Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Matitiis ng anak ang mga magulang, pero hindi ang mga magulang sa mga anak nila. Ganon pa man ay lagi nating tandaan na igalang sila at respetuhin sa lahat ng pagkakataon dahil sila pa rin ang nagdala sa atin sa mundong ito. Ikaw ka barangay, gaano mo kamahal ang mga magulang mo? Isa na yata sa kayamanang maituturing ng lahat sa atin ang magkaroon ng magulang na mahal tayo. Kaya bilang anak ay merong kautusan sa Biblia tungkol sa paggalang sa kanila. Ganyan ang eksaktong karanasan ng ating kabarangay na nagpadala ng kanyang kwento for today na si Bless. Matapos niyang patunayan na sa hirap at ginhawa, kasangga at kasama niya ang kanyang mga magulang. At dahil sa mga katangian niyang iyon ay pinagpala siya at binigyan ng maraming tagumpay sa buhay. Handa ka na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, kumusta po kayo at ang ating mga kabarangay? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan sa kabila ng pandemyang pinagdaraanan ng ating bansa. Ako po si Bless, 34 years old. Ngayon po ay dito na ako nakatira sa Laguna. Laki po ako sa hirap, Papa Dudut, at sa tuwing binabalikan ko ang mga pinagdaanan namin sa buhay kasama ang mga magulang ko, aaminin kong may mga pagkakataon na naiiyak ako. Simple lang naman po ang pangarap ng mga magulang ko. Yon ay magkaroon kami ng maayos at sarili naming bahay kung saan ay ligtas kami sa loob nito. Barong-barong lamang po kasi ang tinitirhan naming tatlo noon na nakatirig pa sa isang squatters area. Isang araw ay nagkaroon po ng malakas na bagyo at mabilis na tumaas ang tubig sa lugar namin, dahilan para ma-wash out, Papa Dudut, ang mga kabahayan na yari lang sa light materials. At sa kasamaang palad ay kasama ang bahay namin doon. Niwala kaming naisilbang gamit dahil bukod sa kakaunti lamang ang gamit namin, karamihan pa sa mga ito ay tinangay pa ng baha. Tandang-tanda ko pa kung paano bumagsak ang balikat ni Nanay Erlinda ko nang bumalik kami sa bahay namin pagkatapos nitong masalanta. Pinipigilan lamang niyang umiyak pero ramdam ko na sobrang lungkot niya. Kahit na musmos pa lamang ako noon, alam ko na ang ibig sabihin ng salitang kahirapan. Paanong hindi, yon ang aming pinagdaraanan. Walang katiyakan kung kailan ulit kami magkakaroon ng tutuluyan, gayong hindi na rin pinayagan ng local government sa bayan namin na bumalik kami sa dati naming tinitirhan. Kaya imbes na manuluyan sa evacuation center o maghintay ng relocation site ay naisip ng mga magulang ko na pakiusapan ng tiyahin ko, kapatid ni tatay na si Tita Sara, para pansamantalang tumira sa bahay nila. Kahit kasi papaano ay asensado ang buhay ni na Tita Sara, Papa Dudut. Ano, Kuya Mario? Nakikiusap kang kupkupin ko muna kayo ng pamilya mo rito sa pamamahay ko? Ano kayo? Sinuswerte?
Walang-wala kasi talaga kaming matutuluyan ngayon, Sarah. Binagyo ang bahay namin. Wala naman kaming pampagawa. Hindi rin sigurado kung saan ba kami planong ilipat o kung may pupuntahan nga ba ang mga katulad naming mahihirap na nasalanta. Dapat ko pa bang problemahin kung saan kayo pupulutin ng pamilya mo? Hindi naman kami magiging pabigat. Magtatrabaho kami at mag-aabot ng bayad kung kinakailangan. Hindi kung kinakailangan. Dahil kung titira kayo rito, dapat lang na mag-abot kayo ng bayad. Kapal din talaga ng mukha niyo magpakita sa akin, no? Lalo ka na, kuya. Tapos sinama mo pa yung mag-ina mo? Buisit ka? Sarah, hanggang ngayon ba naman may galit pa rin dyan sa puso mo? Hindi mo na ba ako mapapatawad? Paano ko sabihin kung oo? Hanggang ngayon, galit pa rin ako sa'yo. At pwede ba? Huwag mo nga akong pangunahan kung kailan kita mapapatawad dahil palagay ko, imposible at malabong dumating yung araw na yon. Sarah, matagal nang lumipas sa mga bagay na ikinagagalit mo. Nagsisi na kami ni Mario sa mga kasalanan namin sa mga magulang niyo. At pinatawad na rin siya ng inay niyo bago siya mawala. Pwes, hindi ako ang nanay namin, Erlinda. Tsaka sino ka ba? Ang kapal naman ang mukha mong pagsalitaan ako ng ganyan. Kung tutuusin, ikaw ang may kasalanan kung bakit nangyari ang mga kamalasang yun sa pamilya namin. Ikaw ang dahilan kung bakit namatay ang tatay namin kasi sumpa ka. Sana talaga hindi ka nalang dumating sa buhay ni Kuya Mario. Tapos ngayon may anak na kayo. Sigurado magdadala rin siya ng kamalasan sa pamilya nyo. Sarah, wag mo namang idamay si Bless dito. Bata pa siya. Wala akong pakialam. Saka maganda nga na habang bata siya, alam na niya ang magiging kapalaran niya. Erlinda, magiging katulad mo lang siya. Kung bakit kasi Bless ang pinangalan niyo sa kanya samantalang hindi naman siya biyaya sa inyo. Tingnan niyo, nagkandaleche-leche ang buhay niyo tapos ngayon lumalapit kayo at nakikiusap sa akin? Para sa amin, biyaya mula sa Diyos si Bless. Dahil matagal naming hiniling ni Erlinda na magkaroon ng anak. Naiintindihan ko na galit ka pa rin sa akin hanggang ngayon. Pero sana wag mo namang kamuhian ang anak namin. Pamangkin mo siya, Sarah. Kadugo. Hindi siya ibang bata. Pinsang buo siya ng mga anak mo. Kahit ano pang sabihin niyo, hindi na magbabago ang tingin ko sa anak niyo. Pati na rin sa'yo, Erlinda. Lalong-lalo na sa'yo, Kuya Mario. Pero sige, papatuloyin ko kayo sa bahay ko. Pero wag kayong umasa na tatratuhin ko kayo na parang pamilya, ha? Sige na, maiwan ko na kayo dahil baka mahawa pa ako sa kamalasan yung mag-anak. Tay, Nay, galit po ba sa atin si Tita Sara? May kasalanan po ba tayo sa kanya? Ay, anak, hindi galit sa atin ang tita mo. Masama lang ang loob niya dahil may nagawa kaming mali ng nanay mo noon. Pero walang araw simula noon na hindi kami nagsisi, anak. Hindi pa rin po ba kayo pinapatawad ni Tita Sara kahit nagsisi na po kayo? Hindi ko alam, anak. Pero sana, hipuin ang kamay ng Panginoon ang puso ng tita Sara mo para tuluyan na niya ako mapatawad. Yan din ang araw-araw kong dalangin, Mario. Wala naman pong imposible sa Diyos, Nanay, Tatay. Basta magdasal lang po tayo sa magagawa niya. Tama ka, anak. Kaya nga, gabi-gabi bago kami matulog ng tatay mo, laman ng dasal namin bukod sa kaligtasan ng pamilya natin, magkaroon din tayo ng sariling bahay kung saan magiging ligtas tayo. Hindi ko alam kung mangyayari yun pero magsisikap kami ng tatay mo. Pinapangako namin yan, anak. Naniniwala po ako na balang araw matutupad po ang pangarap natin dahil hindi po tayo susuko. Papadudot kahit po pumayag si Tita Sara na patuloyin kami sa bahay nila pansamantala. Alam ko po na masama ang loob niya, kahit musmus pa lamang ako noon ay nararamdaman ko po kapag mabait o hindi ang isang tao. Sa kabilang banda ay hindi ko naman siya masisisi dahil merong pinanggagalingan ng sama ng loob niya sa amin ni nanay. Hindi po kasi gusto ni na lolo at lola na magkatuluyan ang mga magulang ko dahil mababa ang tingin nila kay nanay. Kaya nagtanan po sila ni tatay Papadudot. Yun po ang dahilan kung bakit inatake sa puso at namatay ang lolo ko. Para kay Tita Sara,
Hindi mamalasin ang buhay nila kung hindi nagkakilala sina nanay at tatay. Simula noon ay nagtanim na siya ng sama ng loob sa amin. Bago namatay si Lola, nagkapatawaran pa po sila ni tatay pero nanatili ang galit sa amin ni Tita Sara. Sa kabila ng lahat ay thankful pa rin po kami sa kanya dahil pinatuloy niya kami sa bahay nila. Papadudot bagger at bodegero sa isang grocery store ang tatay ko noong araw. Samantalang tendera naman ng candy at sigarilyo si nanay sa terminal ng jeep at tricycle sa lugar namin. Hindi po sila parehong nakatungtong sa kolehiyo. Elementarya lamang ang tinapos ni nanay at high school naman si tatay. Kaya malaking factor po yon para mahirapan silang matanggap sa mga ina-applyan nila. Mabuti na lamang dahil matyaga si tatay kaya may tumanggap din sa kanya. Pero kahit salat po kami sa maraming bagay noong araw, mabuti po ang puso ni nanay at tatay. Kahit na anong kaunti na meron kami, hindi nila ako tinuruang magdamot sa kapwa, lalo na kung nangangailangan din ito. Ang laging bukang bibig ng mga magulang ko. Higit na pagpapalain ang mga taong nagbibigay kahit na walang-wala sila. Pero hindi naman po laging maganda ang nangyayari sa buhay namin sa kabila ng kahirapan sa mundo. Minsan, naisip ko na unfair din ang Diyos. Kasi bakit kailangan ka pa niyang bigyan ng pagsubok sa buhay na mas matindi pa sa kahirapan na pinagdaraanan mo noong araw? Ang tinutukoy ko po ay nang mapansin naming lumala ang katarata ni nanay. Nalaman din naming diabetic siya kaya naging mabilis po ang pagkalat noon sa mga mata niya dahilan para tuluyan ng lumabo ang paningin niya. Saka nabulag ang isa niyang mata. Hindi naman po namin siya maipa-check up sa doktor at mapaoperahan kung kinakailangan dahil walang-wala kami. Papadudu, tuluyan na lang pong tinanggap ni nanay ang kapalaran niya na mawala ng paningin ang kaliwa niyang mata. At lumabo naman ang kanan kahit pa sobrang hirap at sakit sa damdamin niya. Nay! Nandito na po ako galing sa school! Nay? Bakit po kayo umiiyak? May nangyari po ba sa inyo? May masakit po ba? Saan po ang masakit? Wala naman anak. Ayos lang ako. Umiiyak lang si nanay kasi pakiramdam ko wala akong silbi sa pamilya natin dahil inutil na ako. Bulag na ang kaliwang mata ko at malabo naman ang kanan. Ano pang silbi ko, diba? Ni hindi na ako makalabas para makapagtinda. Paano ko pa matutulungan ng tatay mo para kumita ng pera? Nay, hindi po totoo na wala kayong silbi. Kasi inaasikaso niyo pa rin ako sa abot na makakaya niyo eh. Oo nga, pero hindi na katulad ng dati. Madalas nga ako pang iniintindi niyo ng tatay mo eh. Malaki na po ako, Nay. 10 years old na po ako. Kaya ko na pong asikasuhin ng sarili ko. Tsaka kapag hindi ko po alam ang gagawin, lagi kayong nandyan para turuan ako. Kaya alam ko na po. Ay, Nay, lagi po namin kayong inaasikaso ni tatay kasi mahal po namin kayo. Tsaka pamilya po tayo, di ba? At ang pamilya, laging nagtutulungan. Kung hindi nyo po kayang gawin ng isang bagay, nakahanda po kami ni tatay para tulungan kayo. Napakaswerte ko na nagkaroon ako ng mabuting anak sa katauhan mo, Bless. At asawa naman sa katauhan ng tatay mo. Tay! Mano po? Kaawaan ka ng Diyos, anak. Oh, mahal, kumusta? Bumili na nga pala ako ng ulam. Sandali, umiiyak ka ba? May nangyari ba sa'yo, Erlinda? Wala naman, Mario. Sinasabi ko lang kay Bless na maswerte ako kasi kayo ang pamilya ko. Sa estado ko ngayon, sigurado kung ibang tao kayo, baka tinakwil niyo na ako.
Sobra naman yun kung magkataon. Sinong kadugo ang magagawa ang bagay na yun sa pamilya nila? Hindi ko alam pero nangyayari yan sa ibang tao. Hindi po yun mangyayari sa inyo dahil handa po kami maging mga mata ninyo ni tatay, Nay. Tama ang anak mo. Maraming salamat dahil napakapalad ko sa inyo. Pero gusto ko pa rin makatulong sa pamilya natin. Alam niyo naman ako mananatili lang ako rito sa bahay natin, mababaliw ako. Hindi ako sanay na walang ginagawa. Mario, gusto ko pa rin sanang magtinda. Ay, pwede naman sana kitang samahan kung yan ang gusto mo. Alam ko kasi na mahirap din sa'yo na maging taong bahay lang matapos mong mabulag. Kaya lang may trabaho rin ako, mahal. Gusto mo ba tuwing day off ko na lang? Ayos lang sa akin yun, mahal. Para kahit paano kumita rin ako at nang makatulong din ako sa pambili ng pagkain natin. Ako na lang pong sasama kay nanay. Wala naman po akong pasok kapag Sabado tsaka Linggo, tay. Sigurado ka ba, Bless? Kaya mo ba? Ang bata mo pa eh. Tay, malaki na po ako. Kaya ko na nga po. Tsaka po, sumasama naman ako dati pag nagtitinda si nanay eh. Kaya alam ko po na miss na rin niya yung mga suki niya doon sa terminal. Hinahanap nga po siya sa akin ni Mang Lito eh. Masungit daw po kasi yung nabibilan nila ng candy tsaka mineral water doon. Kung sakali, pipirmi lang ako dun sa isang tabi. Kung sasamahan ako ng anak natin, siya lang ang titingin kung tama ang bayad at sukli ko sa mga customer. Pero ako pa rin ang magtitinda. Game po ako dyan, Nay! Tay, pumayag na kayo. Hindi ko naman po pababayaan si nanay eh. Ay, may magagawa pa ba ako? Pinagtulungan niyo na ako mag-ina eh. Sige, pumapayag na ako. Ang akin lang, lagi kayong mag-iingat. Hayaan niyo, sasamahan ko kayo kapag wala akong pasok sa trabaho. Yay! Salamat po, Tay! O Nay, excited na po ba ulit kayong magtinda? Tinatanong pa ba yan? Oo, syempre. Excited na excited. Oh, bago tayo magtatatalon sa galak eh, kumain na muna tayo. Masarap tong sinigang ni na Aling Beth. Kainin na natin bago pa lumamig. Kung dati nakikipagpatentero si nanay sa kalye para makabenta ng yosi at candy, ngayon ay pumipirmi na lamang kami sa terminal at naghihintay ng lalapit para bumili ng paninda namin. Mababa ang kita kumpara dati pero fulfilling naman sa nanay ko dahil hindi nito nararamdaman na may kapansanan siya at wala siyang silbi. Bali ang siste kapag wala po akong pasok sa school, lalo tuwing araw ng Sabado at Linggo ay sinasamahan ko po ang nanay ko sa pagtitinda. Yun lang din po kasi ang mga araw na pwede siyang lumabas ng bahay na kasama ako. Ako po ang nagsisilbing mga mata ni nanay. Ako ang kumukuha ng bayad at nag-aabot ng paninda at si nanay naman ang nag-aalok sa mga ito. Kung hindi po naman nagtitinda ay nagre-repack ang nanay ko ng mga mani at itlog ng pugo na binebenta ko sa school namin, Papa Dudut. Sa loob ng ilang taon ay ganoon ang gawain ko. Inaalalayan ko po ang nanay ko at tinutulungan ko siyang magtinda. Lagi po nilang sinasabi sa akin ni tatay na gagawin nila ang lahat nang makakaya nila makapagtapos lamang ako sa pag-aaral. Ayaw kasi nilang matulad ako sa kanila pagdating ng panahon. Ang pag-aaral lang daw ang kayamanan na pwede nilang ipamana sa akin. Kaya nga mas lalo po akong naging porsigido na makapagtapos at mabigyan ng karangalan ang mga magulang ko, Papa Dudut. Ang sabi ng mga magulang ko, ang pamilya raw ang dapat numero unong sumusuporta at tumutulong sa pamilya nila. Kaya nga sa loob ng bahay namin ay sinusuportahan namin ang isa't isa. Pero dahil sa mga bagay na hindi natin kontrolado, posible pong masira ang relasyon ng isang pamilya. At maging dahilan po ito para sila mismo ang hindi sumuporta sa bawat isa. Ganyan po ang eksaktong naranasan namin noong araw habang nakatira kina Tita Sara. At dahil alam niya na meron kaming utang na loob sa kanya, sinamantala niya po yon para araw-araw ipamukha sa amin ni nanay at tatay na wala kaming mararating kahit na magsikap pa kami.
na hindi kami aasenso dahil po puro kamalasan ang meron sa pamilya namin. Tinis na lang ng mga magulang ko ang mga masasakit niyang sinasabi dahil likas sa kanila ang maging mapagpakumbaba. Pero parang malapit na po yata akong maniwala kay Tita Sara na malas nga kami ni nanay sa buhay ni tatay. Dahil isang araw, noong papasok si tatay sa trabaho ay nasangkot po siya sa isang aksidente sa kalsada. Nung araw na yon ay nakaangkas siya sa motorsiklo ng kasamahan niyang papasok sa trabaho nang bumangga sila sa isang rumaragasang truck. Natumba po ang motor nila at nagulungan si tatay ng gulong ng truck sa kanang binti niya. Tapos nabagok din po ang ulo niya sa semento kaya akala namin ni nanay ay dead on the spot na siya. Mabuti na lamang dahil humihinga pa siya noon ng isugod sa ospital. Pero dahil sa impact ay nakomatos po ang tatay ko, Papa Dudut. Isa po yun sa mga pinaka nakakatakot na sandali ng buhay namin ni nanay. Akay-akay ko po siya noon papasok sa ospital para lamang mapuntahan si tatay. Takot na takot po kami dahil sa mga nangyari. At mas lalo lang nadagdagan ang panlulumo namin nang malaman naming kinakailangang putulan ng isang binti si tatay matapos magkadurog-durog ang mga buto nito dahil sa aksidente. Mario, gumising ka, mahal ko. Idilat mo ang mga mata mo kasi nandito kami ni Blas sa tabi mo. Anak, kumusta ang tatay mo? May pagbabago ba sa kanya? Sabihin mo na sa akin kung ayos lang siya. Hindi ko kasi siya masyadong nakikita. Gaano kalala mga sugat niya? Nay, hindi pa rin po nagigising si tatay. Tapos namamaga pa rin po yung mga sugat niya. May sugat po siya sa braso. Sa ulo rin po meron. Tapos may mga pasa rin po siya sa muka. Tapos po, putol na po yung isa niyang binti. Diyos ko! Kawawa naman ang tatay mo! Nasaan ang kuya ko? Tita Sara, Mabaging langit! Ano nangyari sa kanya? na-aksidente po si tatay at yung kasamahan niya. Tita Sara, mas malala po yung nangyari kay tatay dahil naputulan po siya ng binti. Nangyari ang bagay na to dahil sa dala niyong kamalasan ng nanay mo! Kayong dalawang dapat sisihin kung bakit to nangyari sa kanya! Sarah, ano bang sinasabi mo? Wala kaming ginagawa ni Bless. Hindi namin ginusto na magkaganyan si Mario. Totoo po ang sinasabi ni nanay, tita. Hindi naman po yata tama na isisi niyo sa amin ang nangyari. Kanino ko pa ba isisisi? Simula nung dumating kayong dalawa sa buhay ng pamilya namin, nagsunod-sunod na ang kamalasan namin. Pasalamat ka kayo, naaawa pa ako dahil hanggang ngayon hindi ko pa rin kayo pinalalaya sa bahay ko. Hindi naman po kami pabigat, Tita Sara. Nagbibigay kami ng pera, tumutulong sa mga bills sa bahay nyo. Hindi lang po talaga namin kayang bumukod ngayon dahil si tatay lang po ang may permanenteng trabaho. Pero pangako po, kapag nakapagtapos ako at nakapagtrabaho ng regular, hindi nyo na po kami kailangang paalisin sa bahay nyo dahil kami na po mismo ang kusang aalis. Bless, anak! Hindi mo dapat pinagsasalitaan ng ganyan ng tita mo. Kapatid pa rin siya ng tatay mo at mas matanda siya sa'yo. Pero kasi, Nay… Nagmana talaga sa'yo yung anak mo, Erlinda. Naturingang nag-aaral pero walang natututunan. Sa bagay, alangan naman magmana sa amin yan. Tita Sara, ginagalang ko kayo kahit ganyan ang pakikitungo nyo sa amin. Hindi lang po ako nagre-react pero hindi rin ibig sabihin nun tama na tinatanggap namin lahat ng pangiinsulto at pagmamata ninyo. Hindi ko po maintindihan bakit po kayo ganyan sa amin. Kamag-anak nyo po kami. Kung hindi nyo kami gusto, pwede nyo kaming irespeto. Hindi yung… Huwag mo akong pangunahan pagdating sa bagay na yan dahil wala kang karapatan. Sarah! Huwag mong saktan ang anak ko, pakiusap! Pagsabihan mo kasi ang anak mo, lumalaking marumi ang bibig.
Kaya kayo minamalas eh. Una, yung nangyari sa'yo, Erlinda, parusa ng langit yan sa'yo. Tapos, tung nangyari kay Kuya Mario, kagagawan nyo to. Kasi kayo ang malas sa buhay niya. Sana kayong dalawa na lang ang nawala sa buhay ng kapatid ko. Hindi niya sana sasabihin niyang ganyang sitwasyon kung saan mawawalan na siya ng silbi. Kilabutan ka nga sa mga sinasabi mo, Sarah. Kung naririnig ka ngayon ng kuya mo, siguradong hindi siya matutuwa sa'yo. Ganito na nga ang sitwasyon ng pamilya namin. Ganyan mo pa kami tratuhin. Dinadamay mo pa ang anak namin na wala namang kasalanan sa'yo. Nay, huwag na po kayong umiyak. Naniniwala po ko na magiging maayos ang lahat. Na magigising si tatay at tutulungan po tayo ng Diyos na makabangon ulit. Papadudot, kahit na anong sama at sakit na mga sinabi ni Tita Sara sa amin ni Nanay ay nirerespeto ko pa rin siya dahil sa tiyahin ko siya at nakakatanda sa akin. Iginalang ko siya tulad ng turo sa akin ng mga magulang ko. Pero aaminin ko na maraming beses ko na po siyang gustong patulan. Hindi naman po kasi tama ang ginagawa at sinasabi niya sa amin. Oo, may utang na loob kami sa kanya pero hindi naman po kami pabigat. Nagkataon lang na sunod-sunod ang mga pagsubok na ibinato ng langit sa pamilya namin. Kaya hindi kami makaahon. That time ay graduate na po ako sa high school at magsisimula na sana sa kolehiyo. Maswerte ako dahil nakakuha ko ng scholarship para makapag-aral. Ang iisipin ko na lamang ay ang baon, kaya nga nag-decide akong mag-working student para matustusan ang baon at pambili ko ng mga projects. Nang mangyari po ang aksidente kay tatay ay naging challenging po sa akin ang pag-aaral, pagtatrabaho at ang pagpunta ko sa ospital para asikasuhin siya. Mabuti na lang dahil kahit papaano ay nandoon si nanay at hindi nga nagtagal. Dininig po ng Diyos ang panalangin namin dahil pagkalipas ng mahigit 1 buwan, nagising si tatay mula sa pagkakakomatos. Although malaking dagok at adjustment po talaga ang ginawa niya matapos niyang malaman na putol na ang isa niyang binti. Magkaganon pa man ay hindi ko po kinakitaan ng pagsuko si tatay. Pinilit niyang bumalik sa dati na buhay niya. Kahit may kulang na sa bahagi ng katawan niya. Nang makalabas sa ospital si tatay ay malaki po ang naging bill namin. Pero dahil nauna na akong lumapit sa government agency at ilang private sector ay nabayaran naman po namin ang mga bayarin namin, papadudot. Nang makabalik na kami sa bahay ni Tita Sara kung saan kami tumutuloy pansamantala, hirap at wala na pong kakayahang makapagtrabaho si tatay. Kaya kahit na anong positibo niya, ay dumarating po yung point na naapektuhan ang mental health niya at na-depress siya. Naging malungkutin po si tatay, papadudot, at pakiramdam niya ay wala na siyang silbi. Kulang na lang ay hilingin niyang mamatay na. Bagay na labis naming kinalungkot ni nanay. Kaya nga kahit nahihirapan ako sa lahat ng aspeto ng buhay namin noon, ginawa ko pa rin po ang lahat ng makakaya ko para ipakita sa mga magulang ko na malakas ako. At kahit na anong mangyari ay palagi pa rin may pag-asa. Nay, nandito na po ako! Ay, grabe. Ang haba ng pila sa center kanina. Mabuti na lang nakakuha ko ng mga libreng gamot. Tingnan nyo, may mga vitamins din. Bless, anak. Kausapin mo nga ang tatay mo. Pag alis mo kanina, nagising siya pero sabi niya wala raw siyang ganang bumangon. Hindi ko tuloy alam kung may masakit ba sa kanya o masama ang pakiramdam niya. Pakipuntahan naman siya, anak. Hindi niya rin kasi ako kinakausap. Ganun po ba? Eh sige po, ako nang bahala kay tatay. Salamat, anak. O tara, Nay. Kapit kayo sa akin para may upo ko na po kayo. Doon tayo sa may lamesa. Ay. Salamat, Nak. May binili din po akong pansit.
Sabi niyo kasi gusto niyong kumain nun eh. Nung isang araw ko pa sinabi yun na. Natandaan mo pa? Oy, syempre po. Wala lang ako naabutan nung isang araw kaya ang sabi ko po kay Aling Beth ipagtabi tayo. O paano Nay? Kaya niyo na pong kumain ha? Nandito sa kanan niyo yung tinidor. Hawak ko na. Yan. Tapos, nandito naman po sa kaliwa yung baso ng tubig. Kalahati lang po yan para hindi matapon kapag kinuha ninyo. Sige. Salamat anak sa pag-aasikaso mo kay nanay. Wala po yun, Nay. Nanay ko kayo eh. At wala pong kaso sa akin na asikasuhin kayo. Masaya po ako na tinutulungan kayo, Nay. O teka, puntahan ko lang po si tatay ha. Check ko lang po kung may masakit sa kanya. Kain lang po kayo dito, Nay ha. Sige anak, salamat. Tay? Sabi po ni Nanay, tanungin ko raw po kayo kung may masakit sa inyo. Kumusta po kayo? Masama po ba ang pakiramdam ninyo? Ayos lang ako anak. Malungkot lang ako kasi unti-unting pumapasok sa utak ko tong kondisyon ko. Itong pagiging baldado ko. Gustong-gusto kong maghanap buhay para matulungan ka sa mga gastusin natin dito sa bahay pero hindi ko alam paano mag-uumpisa. Kung may tatanggap pa ba sa akin dahil sa kapansanan ko. Hindi nyo naman po kailangan pilitin ang sarili nyo na magtrabaho. Dahil nandito naman po ako. Ako na pong bahala sa inyo ni Nanay. Pero napakabata mo pa para karguin kami ng nanay mo. Mabuti sana kung tapos ka na sa pag-aaral. Kaso nakakadagdag pa kami sa mga inaalala mo imbis na pinagtutuunan mo na lang ng pansin ang makagraduate. Pasensya ka na, Bless. Dahil pabigat kami sa'yo. Kami ang mga magulang mo eh. Kami dapat ang nagtataguyod sa'yo bilang anak namin. Pero baliktad na ang sitwasyon. Tay, sabi ko nga kay Nanay kanina, walang kaso sa akin na tulungan kayo na alalayan kayo na magtrabaho kahit nag-aaral ako para mabuhay ang pamilya natin. Dahil pamilya tayo. Mahal natin ang isa't isa. Mahal na mahal ko po kayo. Oo nga po, hindi madali ang pinagdadaanan natin dahil sa nangyari sa inyo ni Nanay. Pero hindi pa rin po ako nawawala ng pag-asa na isang araw magiging mabuti rin ang kalagayan natin. Na makakapagtapos ako ng pag-aaral. Magkakaroon ako ng maayos na trabaho na pwede akong kumita ng mas malaki kumpara sa sinusweldo ko po ngayon. Tapos, pwede ko na kayong ipa-check up sa espesyalista ni Nanay. Sabi kasi sa akin, kailangan sa mas malaking ospital ko kayo dalhin. Anak, salamat ha. Dahil hindi ka nagsasawa sa amin ng nanay mo. Tunay na biyaya ka na mula sa langit. Hindi po ako perpektong anak, Tay. Alam niya ni Nanay. Pero gagawin ko po ang lahat para sa inyo. Kayo po ang inspirasyon ko sa buhay. Papa Dudut, ipinagpatuloy ko pa rin po ang pag-aaral habang nagtatrabaho ng mga panahon na yon. Sinolo ko na rin po ang responsibilidad na alagaan ang mga magulang ko at sustentuhan katulad ng ginawa nila sa akin noong bata pa ako. Mahal na mahal ko po sila at hindi ko maaatim. Naabandonahin ng mga taong nagdala sa akin sa mundong ito kahit na laging sinasabi ni Tita Sara na wala na silang silbi at sinumpa ng langit ang pamilya namin. Naniniwala po ako at nananalig na nasa likod pa rin namin ang Panginoong Diyos. Kaya lang ewan ko ba Papa Dudut dahil napaka-unpredictable ng mga nangyayari. Dumating yung point na naabutan ko na lamang na pinapalayas ni Tita Sara ang mga magulang ko sa tinutuluyan namin kesyo ayaw daw niyang mahawa sa sumpa at kamalasang dala ng pamilya namin. Kahit nagmamakaawa na kami ay hindi pa rin siya naawa sa amin Papa Dudut. Kahit naman po papaano ay nagbabayad kami at nag-aabot sa kanya ng pera sa pakikituloy namin sa bahay niya. Hindi kami pabigat kaya wala siyang karapatang ipagtabuyan kami. Sa huli ay pinili ko na lamang na ilayo sa poder niya ang mga magulang ko. Pero dahil sa lito at windang ako ng mga panahon na yon, bukod sa walang-wala rin kami matapos masaid ang pera ko sa mga project sa school,
Imbis na makapagrenta ng matinong tutuluyan ay sa ilalim po kami ng tulay na tulog ni nanay at tatay. Hindi po sapat ang kinikita ko sa pagiging service crew para makakuha kaagad kami ng desenteng tutuluyan ni nanay at tatay, pero sabi nila wala naman daw pong kaso kung tumira muna kami sa ilalim ng tulay kasama ng mga pulubi. Hindi naman sila maselan at alam nila ang lasa ng kahirapan. Nang mga panahon na yon, kahit tutol ang puso ko ay wala akong nagawa, Papa Dudut. Mabuti na lamang dahil mababait ang mga tao roon, kaya naiiwan ko sa kanilang mga magulang ko kapag papasok na ako sa school o sa trabaho. Kung ako ang tatanungin, hindi po ganong klase ng buhay ang pangarap ko para kina nanay at tatay. Gusto ko ay ligtas sila at komportable sa pagtanda nila. Gusto ko rin silang may pa-check up dahil pareho na silang may kapansanan. Kaso ay kulang pa rin po ang kakayahan ko ng panahon na yon. Wala ring sumusuporta sa aming ibang kamag-anak. Natutuhan ko na lamang na huwag lumapit sa kanila dahil baka maulit muli ang ginawa sa amin ni Tita Sara. Sa kabila ng hirap na pinagdaanan namin, nanatiling positibo ang mga magulang ko. Lagi nilang sinasabi na hindi porke may kapansanan sila ay wala na silang kakayahang kumita ng pera. Noong una ay hindi ko po yun maunawaan. Pero isang beses ay inabutan nila ako ni tatay ng pamasahe para hindi na raw ako maglakad papasok sa trabaho ko. Minsan kapag short ako ay sila na rin ang bumibili ng pagkain namin. Hindi ko po alam kung paano sila nagkaroon ng pera hanggang isang araw ay nalaman ko ang sagot sa tanong ko. Matapos ko silang maabutang namamalimos kasama ang ibang pulubi na naging kaibigan na namin. Nay, tay, bakit kailangan niyo pa pong mamalimos? Napapakain ko naman po kayo ng maayos ah. Hindi nga ganun kasarap, pero hindi po tayo sumasala. Tsaka kahit paano nakakahingi naman ako ng mga gamot niyo sa center. Anak, gusto lang namin makatulong sa'yo. Yung pera na ibinibigay sa amin kapag nakakapanlimos kami ng nanay mo, pwede natin ibili ng mga gamot namin kapag hindi ka nakakahingi sa center. Tama ang tatay mo. May mga naaawa naman sa amin kaya binibigyan kami. Tatanggi pa ba kami? Pare-pareho naman nating alam na imposible na kaming makapagtrabaho pa. Kaya pumayag na lang kami nung niyaya kaming mamalimos. Hindi niyo po naiintindihan. Ayoko po na namamalimos kayo kasi hindi naman kayo pulubi. Anak, ikinahihiya mo ba kami ng nanay mo? Siyempre hindi po, pero nandito pa ako eh. Hindi ko naman kayo iniwan o inabandona para mamalimos lang kayo sa kalye. Oo nga po, nag-a-adjust pa tayo kasi biglaan nga yung pagpapalaya sa atin ni Tita Sara. Pero papasaan din po at makakaipon ako ng pang-down sa lilipatan nating bahay. Naiintindihan naman namin yun, Nak. Pero alam din namin ng tatay mo na nahihirapan ka na napapagod ka na rin. Kahit hindi mo sabihin, ramdam namin na napapagod ka na. Nung isang gabi, narinig namin na umiiyak ka. Bilang magulang, parang pinupukpok ng libo-libong martilyo ang puso namin kasi wala kaming magawa para makatulong sa'yo. Oo, nagsisikap ka. Nakikita namin yun, Bless. Pero hindi ka naman namin pwedeng panoorin lang na mahirapan kaya naisip namin gumawa ng paraan. Ay, nga pala, nakiusap ako dun sa tindahan ng patuka ng manok kung pwede ako maging tindero dun. Mabait naman yung may-ari. Sabi niya, ayos lang daw kahit na may kapansanan ako. Sa susunod na araw, pwede na ako magsimula. Tay, kung magtatrabaho kayo, sino na lang ang magbabantay kay nanay? Kaya ko naman ang sarili ko, Nak. Nandyan naman ang pamilya ni Mirna. Kasama yung mga anak niya, inaalalayan nila ako. Pero ayoko pa rin po na mamalimos kayo, Nay. Paano kung may mangyaring masama sa inyo? Paano kung masagasaan kayo? Paano kung pagtawanan nila kayo imbis na kaawaan? Tsaka tay, kayo rin. Hindi ba kayo mahihirapan yan?
Alam ko po yung sinasabi niyong tindahan ng patuka ng manok. Nadadaanan ko yon tuwing papasok ako sa trabaho. Marami po silang customer araw-araw. Pero walang nagtatagal na trabahador dahil mahirap yung ginagawa nila doon. Mabait yung among lalaki, pero hindi yung anak niya. Sabi nila mata pobre daw yun. Sa palagay niyo ba tatratuhin kayo ng maayos? Mahihirapan lang po kayo kapag nagtrabaho kayo doon. Please naman po. Kahit ngayon lang makinig naman po kayo sa akin. Alam kong gustong gusto niyo makatulong pero ibigay niyo na po sa akin to. May naitabi naman po ako eh. Kaunting ipon na lang, makakaupa na tayo ng bahay kung saan magiging ligtas na po kayo. Please naman po, Nay. Please, Tay. Ako na pong bahala sa inyo. Ay, napakaswerte talaga namin ng nanay mo na ikaw ang naging anak namin. Balang araw, ibabalik ng Panginoon ang mga mabubuting bagay na ginagawa mo sa mga magulang mo. Nawa ipagkaloob niya sa iyo ang katuparan ng mga panalangin mo. Sana anak, huwag kang magbabago. Kahit mahirap ang pinagdaraanan natin sa ngayon, maging mapagtiis ka pa rin at mapagkumbaba. Gagawin ko po ang mga turo niyo sa akin sa abot ng makakaya ko. Sana magdilang anghel po kayo na sa hinaharap, maaabot ko po lahat ng mga hiling ko at matupad natin ang pangarap nating magkaroon ng maayos na bahay. Mahal na mahal ka namin ng nanay mo, Bless. Mas mahal ko po kayo ni Nanay, Tay. Salamat po sa Diyos at kasama ko pa rin po kayo hanggang ngayon. Nagsika po ako ng husto para makaipon ng pera nang sa ganon ay makaya na naming makapagrenta ng desenteng matutuluyan, Papa Dudut. Alam ko na ayos lamang at kaya magtiis ng mga magulang ko sa pananatili nila sa kalye. Pero hindi ko po maaatim bilang anak na hayaan silang manatili sa lugar na mapanganib para sa kanila. Laking tulong din po na kadikit ni tatay ang mga kagawad at chairman sa barangay namin. Kaya nakakaligo kami nila nanay sa multipurpose hall. Ang chairman namin ang mismong nag-alok at nangumbinse na doon na kami maligo at magbanyo para kahit papaano ay bawas na yon sa mga problema namin. Inalok din kami ni chairman na doon na sa multipurpose hall matulog pansamantala hanggang sa makahanap kami ng bahay na malilipatan. Pero mariimpong tinanggihan yon ni tatay dahil ayaw niya raw na abusuhin ang kabaitan nila chairman sa amin. Sang-ayon naman po ako sa naging desisyon ni tatay noon. Ang nangyari, pinahiram na lang kami ng barangay namin ng tolda. Bagay na hindi rin pinagdamot ni tatay sa iba. Lalo na sa mga kasama naming pamilya sa ilalim ng tulay. Dahil ayaw ni tatay na pagmulan pa yon ng inggit at selos sa pagitan namin at ng ibang pamilya doon. Dahil po nakiusap ako sa mga magulang ko na tumigil ng mamalimos, ay napalitan naman yon ng racket para kay tatay. MWF po ay nagwawalis si tatay sa barangay namin at inaabutan po siya ng allowance ni chairman. Dahil doon ay nakaipon po sila ni nanay at tatay ng maliit pang puhunan para magsimula muling magtinda si nanay ng candy at sigarilyo. Bali pumwesto po siya doon malapit kung saan kami nakasettle. Inaalalayan po si nanay ng iba pong mga taga roon. Yung mga bata po roon sa ilalim ng tulay ay tumutulong kay nanay sa pagkuha ng bayad at pagsusukli. Dahil po sa mga pinagkakabalahan ni nanay at tatay ay medyo nakabuelo po ako at bumilis po ang aking pag-iipon. Hindi nga nagtagal ay kinaya ko na pong makaipon ng pang down payment sa isang studio type na apartment na malapit lang din sa pinagtatrabahuhan ko. Laking pasalamat ko na rin sa mga kasamahan ko at sa manager namin dahil pinahiram nila ako ng pera para maialis ko na sa kalye sina nanay at tatay. Hindi nga nagtagal ay napanatag na nga po ang kalooban ko na hindi na sila maulanan at mainitan, hindi tulad noong nasa ilalim sila ng tulay. Sa kabila ng hirap na pinagdaanan namin noon ay hindi ko pa rin po makakalimutan na may Diyos. Laging sinasabi sa akin ng mga magulang ko na meron at meron pa rin pong dahilan para magpasalamat sa Kanya
Kahit na tingin natin ay puro kamalasan at pangit ang nangyayari sa buhay natin. Kaya nga kapag may pagkakataon ay pumupunta kami sa simbahan ng mga magulang ko para personal na magdasal sa kanya. Lagi rin nilang pinapaalala sa akin ang kahulugan ng pangalan ko, Papa Dudut. Bagay na naging dagdag inspirasyon ko para hindi mawala ng pag-asa. Mapalad ako dahil kasama ko pa rin sina nanay at tatay. Sila po ang kayamanan ko at kapahingahan sa magulo at mahirap na mundong ito. At kapag nagkwekwentuhan kami ay lagi kong sinasabi sa kanila na tutuparin ko ang pangarap nila na magkaroon kami ng sariling bahay, bagay na simula pa lamang ay pinagkait na sa amin. Alam mo ba kung bakit bless ang ipinangalan namin sa'yo ng nanay mo? Dahil blessing po ako. Bata pa lang po ako, lagi nyo nang sinasabi sa akin ang ibig sabihin ng pangalan ko, Tay. Kahit sa panaginip ko, alam ko po ang sagot sa tanong nyo. Blessing ka nga para sa amin, anak. Kasi matagal ka naming hiniling at pinanalangin sa Diyos. Akala kasi namin noon hindi na kami bibiyayaan ng anak. Noong suwayin namin ang mga magulang ko at nagtanan kami ng nanay mo, may punto na nagsisi kami dahil nabastos namin sila. Pero naduwag kaming humingi ng tawad, lalo na ako. Kahit matapos mamatay ng tatay ko dahil sa ginawa namin. Kaya nga sinigurado ko na makahingi ako ng paumanin sa lola mo bago siya pinagpahinga ng Diyos. Pero anak, wala akong pinagsisisihan na dumating kayo ng nanay mo sa buhay ko. Akala ko sinumpa na kami na hindi na magkakaroon ng anak. Pero dumating ka pa rin. Ikaw ang katuparan ng aming hiling at biyayang ipinagkaloob sa amin. Napakabata mo pa pero marami ka ng pinagdaanan. Pero sa kabila ng lahat, kinaya mo. Sobrang proud kami ng tatay mo sa iyo, Bless. Alam mo ba, lagi kang binibida ng tatay mo dyan sa mga kapitbahay natin. Napakaswerte namin kasi nagkaroon kami ng anak sa katauhan mo. Hindi mo kami pinabayaan o inabandona, lalo na noong pareho kami nagkaroon ng kapansanan. Hindi ko po maaatim na itakwil kayo ni Tatay, Nay. Dahil parang hindi ko na rin sinunod yung 5 utos ng Diyos na nakasaad sa Biblia. Ang sabi sa sermon ng pari sa simbahan nung nakaraang linggo, pinagpapala ng Diyos ang mga anak na hindi lumalapastangan sa mga magulang nila. Ibig sabihin, mas binibigay sa kanila yung katuparan ng mga hiling nila dahil mabuti silang anak. Ay, hindi po ako perpekto, alam niyo yan. At napakahirap po na maging mabuting tao. Kaya sa abot po ng magagawa ko, talagang kinakaya ko pong magpakabuti. Salamat po kasi nandyan kayo ni Tatay, Nay, para laging ipaalala sa akin yung mga bagay na nakakalimutan ko. Lalo na po kapag pagod na ako sa trabaho at pag-aaral. Aminado naman po ako na may pagkareklamador din po ako, pero ang tiyaga niyo po sa akin bilang anak ninyo. Matyaga ka rin naman sa amin ng nanay mo, nak. Normal na mapagod tayo, anak. Sino ba namang tao ang hindi napapagod, di ba? Kaya nga ang importante na kapag nakakaramdam tayo ng kapaguran sa mga bagay na ginagawa natin, magpahinga tayo. Hindi naman titigil ang pag-ikot ng mundo kapag pumirmi tayo sa isang tabi para huminga. Pero hindi rin ibig sabihin na hayaan nating mapag-iwanan na tayo. Siguro, mahirap pang makita yung mga bagay na nagagawa mo sa ngayon. Madalas, akala mo walang nangyayari pero meron naman pala. Kapag huminto ka pansamantala, doon mo maiisip na malayo-layo na rin ang narating mo at nagawa sa buhay. Saka sino ba ang may sabi na kapag nagkaroon ka ng magarang bahay o sasakyan, kapag marami kang pera o mamahaling gamit, matagumpay ka na sa buhay? Lahat ng yun luho lang, anak. Hinding-hindi yun magiging basehan ng tagumpay o pagkabigo ng isang tao. Kung ganun po, ano po bang basihan para masabing matagumpay ang isang tao? Ang tagumpay para sa amin ng nanay mo yung kapag naibabahagi mo to sa ibang tao. Kaya nga kahit walang-wala rin tayo, kapag may sobra, i-share natin sa tulad nating nangangailangan din. Para sa amin ng tatay mo, tagumpay na matatawag yung mga aral na natutunan natin mula sa mga karanasan natin sa buhay. Yung mga pagsubok na kinaya at nalagpasan natin.
Yung palaging umaasa na magiging mabuti rin ang lahat sa kabila ng mga pangit na nangyayari. Yun ang tagumpay, anak. Hindi man yun mapansin agad ng mga tao sa paligid mo, pero hindi ibig sabihin wala na yung halaga. Sana, Bless, kung ano man yung mga napagdaanan mo, pahalagahan mo. Tapos kapag binigyan ka ng pagkakataon na ibahagi ito sa mundo para may matutunan ng iba sa'yo, gawin mo. Mahalaga nga ang mga aral na natutunan natin. Pero mas mabibigyan ito ng kahulugan kapag naituro natin sa iba kung paano natin kinaya. Tatandaan ko po ang sinabi niyo sa akin, Nay. At sisiguraduhin ko po na may tuturo ko ito sa ibang tao, lalo na yung mga nangangailangan po ng makarinig nito. Pwede po ba akong mag-request? Oh, ano yun? Sige lang, sabihin mo anak. Pwede po bang payakap sa inyong dalawa? Namimiss ko na po kasi kayong yakapin ng mahigpit eh. Ang anak nating to talaga. Malambing pa rin kahit malaki na. Siyempre po, kahit na malaki na ako pa rin po ang baby ninyo. Baby damulag ka mo. Nay, si tatay oh! Oh, halika na! Akala ko ba gusto mo kaming yakapin ng tatay mo? Group hug! Gamit ang purong determinasyon, mas naging malapit po ako sa pagtupad ng pangarap ko, Papa Dudut, na makapagtapos ng college. Nang panahon na yon ay nag-resign na ako sa pinagtatrabahuan kong fast food chain at pumasok sa call center kung saan ay mas malaki ang pwede kong kitain. Dahil kumikita na ako ay naipapatingin ko na po sa doktor sina nanay at tatay. Nakaipon din po ako noon ng pampagawa ko ng artificial leg ni tatay para hindi na siya gumagamit pa ng saklay at mahirapan sa paglalakad. Si nanay naman noon ay mababa na talaga ang chance na makakita muli dahil sa diabetes siya. Pero kahit papaano ay nabibilhan ko na po siya ng kailangan niya tulad ng gatas na para sa mga taong diabetic. Kaya lang, Papa Dudut, aaminin ko na noong magsimula akong kumita ng pera, mas lalo po ako nag-ambisyon na kumita pa ng mas malaki sa kinikita ko. At para mangyari yon ay huminto po ako sa pag-aaral. Hindi po sinang-ayunan nyo ng mga magulang ko pero desidido po ako na mag full time sa trabaho. Nag-focus po ako sa trabaho at nagpatangay po ako sa rumaragasang agos ng pangarap ko. Inabala ko po ang sarili ko sa pagtatrabaho. Goal ko po ang maregular, inambisyon ko pong ma-promote, isa lang ang nasa isip ko. Pag na-promote ako, dagdag sweldo yon. Pag tumaas ang sweldo ko ay mas makakaipon ako. Hindi po ako masyadong nakipagkaibigan sa trabaho. Alam kong hindi yon makakatulong sa akin. Laging tumatakbo sa isipan ko noon na kapag nabarkada ako ay siguradong mapapagastos ako. Kaya bahay, trabaho, overtime. Bahay ang naging routine ko. Sinisikap ko po na magbaon araw-araw dahil ayoko pong gumastos ng malaki para sa pagkain ko sa trabaho. Madalas si tatay ang nagluluto ng baong ko dahil sobrang pagod na akong gumawa ng iba pang mga bagay sa bahay. Hindi po naging madali ang pinagdaanan ko at malaki ang pinagbago ko ng panahon na yon. Isa na doon ay nawalan ako ng oras at panahon sa mga magulang ko dahil mas inuna ko ang pangarap kong makakuha kami ng sarili naming bahay. Para akong kabayong nakapiring sa karera, Papa Dudut. Takbo lang ako ng takbo, papalapit sa finish line ko. Ang regularization at promotion sa trabaho ang goal ko. Dahil sa sipag at dedikasyon ay na-regular at na-promote ako. Tumaas ang sahod ko at nagka-benefits ako. Yun din po talaga ang habol ko. Ang benefits na ibibigay ng kumpanya para sa mga regular na empleyado nila. Ginamit ko po kaagad ang benepisyo kong yon at doon po ako nakapag-loan ng bahay. Nakakuha po ako ng bahay sa Laguna. Nakakatuwa din yung call center na pinasukan ko kasi may pa-shuttle service sila mula sa site hanggang sa terminal ng bus pa Laguna.
Laking ginhawa po sa akin na hindi ko masyadong iisipin at hindi ko rin ininda ang biyahe papasok sa trabaho at pauwi sa bago naming bahay. Sa kagustuhan kong kumita ng husto, habang ginagawa yung bahay namin, pinalagyan ko po ng abang na kwarto. Gusto ko po sana kasing paupahan para sa mga gustong mag-bed space. Plano ko po na palagyan ng 4 na double deck ang kwarto at paupahan yon kada kama. Nagpalagay din po ako ng maliit na common area para sa mga bed spacers na nakahiwalay din po sa amin ni nanay at tatay. Bali sa gilid po ng bahay ang pasukan ng kwarto ng mga bed spacer. Iwalay po sa main door ng bahay namin. Plinano ko pong maigi ang lahat para maging komportable sina nanay at tatay at sa wakas nga papadudot, naibigay ko na sa mga magulang ko yung ultimate dream ko, ang magkaroon sila ng sarili nilang bahay. Sa pagpundar ko ng lahat ng yan, kapalit ay oras na ipinagkait ko sa aking mga magulang. Dahil iniisip ko na para sa kanila naman ang lahat ng ginagawa ko. Kaya ano ba naman yung iisang tabi ko saglit para makapag-focus ako sa goal namin, ang oras ko sa pamilya. Ngunit nawala sa isip ko na kasabay ng panahon ay tumatanda na rin ang mga magulang ko. Sa mga taong hinahabol ko ang pangarap ko ay ilang pagpapalit edad din ni nanay at tatay ang kasabay noon. Bigla na lamang po akong sinampal ng katotohanan na nauubusan na pala ako ng panahon. Hindi sa pag-abot ng mga pangarap ko, kundi nauubusan ako ng oras para sa mga magulang ko. Kaya papadudot kasabay ng pangarap at katuparan na makakuha ako ng bahay ay bigla naman pong namatay si nanay. Namatay po sa komplikasyon sa diabetes si nanay, papadudot, at wala po akong kaideya-ideya na mangyayari yon. Siguro ay hindi ko masyadong nabigyan yon ng atensyon dahil sa pagiging busy ko sa pagtatrabaho. Marami po akong tanong sa Diyos tulad ng bakit kailangan niyang kunin sa amin ni tatay si nanay kung kailan natupad ko na ang pangarap naming magkaroon ng sariling bahay. Pero sa huli wala akong nakuhang sagot, sa halip ay may mga bagay ako na-realize. Isa na nga po doon na huwag nating hayaan ang ating sarili na maging gahaman sa pera o kahit na anong yaman sa mundo. Sukat na kalimutan natin ang mga taong mahalaga at mahal natin. Maigsi lamang ang buhay at sulitin natin ito at gugulin kasama sila. Kaya nga sising-sisi ako ng mga panahon na yon, papadudot, dahil pakiramdam ko ay hindi ko naipadama ng husto kay nanay ang pagmamahal ko sa kanya. Hindi po naging madali ang proseso, papadudot, ng pag-move on na pinagdaanan namin ni tatay nang mailibing si nanay. Lalong-lalo na po ako. Minsan nakala ko ay okay na ako pero bigla-bigla na lamang akong magbe-breakdown. Lagi kong tanong sa sarili ko ay may purpose pa ba ang buhay ko sa mundo? Pero buti na lamang at nandyan si tatay para magpaalala sa akin na meron akong dahilan para lumaban at magpatuloy. Nandyan pa siya, magkasama pa kami. Meron pa akong magulang at hindi pa ako nag-iisa sa buhay ko. Tay, bakit naman po ang unfair sa atin ng Diyos? Bakit kung kailan natupad ko na yung pangarap natin na magkaroon ng sarili nating bahay, tsaka pa niya kinuha sa atin si nanay? Hindi ko po maintindihan kahit pilitin ko eh. Sumasakit lang po yung ulo ko kapag iniisip ko yung dahilan. Galit ba siya sa atin? Ayaw ba niya tayong maging masaya? Hindi po ba sabi ninyo ni nanay, mahal tayo ng Diyos? O bakit ganito? Anak, hindi galit sa atin ang Diyos. Siyempre, gusto niyang maging masaya tayo. Dahil mahal niya tayo. Katulad ng palagi naming sinasabi sa iyo noon ng nanay mo. Kaso, may mga bagay na hindi natin kontrolado. Masakit na nawala sa atin ang nanay mo. Kung kailan unti-unti nang nagkakatotoo ang mga kahilingan natin. Pero naniniwala ako na may rason ng mga bagay-bagay kung bakit ito nangyayari.
Hindi ko po alam yung mga rason na sinasabi nyo. Pero parang malapit na ako maniwala kay Tita Sara na malas talaga ako eh. Na hindi ako blessing katulad ng sinasabi nyo ni Nanay. Bless, anak. Huwag mong sabihin yan dahil hindi yan totoo. Para sa amin ng nanay mo, biyaya ka mula sa Diyos. Pero kung totoo nga po na biyaya ako, hindi tayo ganito kamalas. Bata pa lang ako, kung ano-ano na yung mga pinagdaanan natin. Nawalan tayo ng bahay, nabulag at lumabo yung mga mata ni Nanay, naaksidente kayo at naputulan ng isang binti. Tapos pinalayas tayo ni Tita Sara sa bahay nila, kaya tumira tayo sa ilalim ng tulay at naranasan yung mamalimos. Nasaan na po yung sinasabi niyong biyaya? Sumpa po ang tawag dito, Tay. Kasi naging makasarili ako. Hindi ko nga tinupad yung pangako ko sa inyo ni Nanay na magtatapos ng pag-aaral. Dahil inisip ko na kumikita na ako ng pera. Hindi ko na kailangan ng diploma. Sa loob ng ilang taon, mas nag-focus lang ako sa pagtatrabaho kaya nakalimutan ko na po kayo. Madalas pagod ako, tsaka wala na panahon para makakwentuhan kay ni Nanay. At nagsisisi po ako dahil ngayon ko lang na-realize sa mga pagkukulang ko. Hindi ka nagkulang sa amin. Sa katunayan, nauunawaan namin ng nanay mo na ginagawa mo ang lahat ng makakaya mo para matupad mo ang pangarap nating magkabahay. Oo, nalungkot kami nang hindi ka makapagtapos ng pag-aaral dahil matagal naming inasam na panoorin kang umakyat sa entablado habang kinukuha ang diploma mo. Pero naisip namin, hindi pa yun ang tamang panahon para magkatotoo ang gusto namin. Pero hindi ibig sabihin, hindi na yun darating. Anak, buong buhay mo, inisip mo na lahat ng gusto mong makamit may deadline. Pero ang totoo, wala naman talaga eh. Nasa iyo kung kailan mo tatapusin ang pag-aaral mo. Dahil buhay mo yan. Hindi mo kailangan sabihin na hindi mo to natupad. Dahil pwedeng mo ulit tong tuparin. Sigurado ako kahit nasa langit na ang nanay mo, magiging proud pa rin siya sa'yo. Sa palagay nyo, Tay, magiging proud pa rin sa akin si Nanay? Kailan ba kami hindi naging proud sa'yo, nak? Magaling ka, mahusay. Pero lahat ng mga pagtatagumpay mo sa buhay, lagi mong ipagpapasalamat sa Diyos. Dahil siya ang totoong nagpapanalo sa atin sa bawat laban natin. Kaya nga imbis magtampo ka sa Kanya, ipagpasalamat natin na magkasama pa rin tayo ngayon. Ligtas at nandito sa bahay na sa atin na talaga nakapangalan. Salamat, Bless, ha? Dahil pinagsikapan mong tuparin ang pangako mo sa amin ng nanay mo. Ngayon, anak, gusto kong bigyan mo ng pabor ang sarili mo. Pangarap mo naman ang tuparin mo. Papadudot, dahil sa usapan naming yon ni tatay ay na-inspire po akong tapusin ang kursong iniwan ko. Alam ko na simulat sa pool ay isa sa mga pangarap nila nanay para sa akin ang makapagtapos ng pag-aaral. Kaya nga upang mabigyan ng kaligayahan si tatay ay pinagpatuloy ko po ang pag-aaral na may matibay na layunin sa dibdib ko na makapagtapos. Pinagsabay ko po ang pag-aaral sa pagtatrabaho. Kahit na mahirap ay nagpatuloy lamang po ako. Sa tulong at sa awa naman ng Diyos, nakapagtapos ako at nakamit ko ang mga pangarap na diploma sa aking mga magulang. Hindi nagtagal ay nakapasok ako ng trabaho na may kinalaman sa tinapos ko. Kaya feeling ko ay malaki talaga ang ni-level up ko noon, Papadudut. Dahil na rin po nagsunod-sunod ang magagandang kapalaran sa buhay namin, naging maayos po ang kalusugan ni tatay at muli siyang nagsabi na gusto niyang magnegosyo para makatulong sa akin at para may pinagkakaabalahan naman siya. Bagay na sinuportahan ko naman po. Ako po ang namuhunan, Papadudot, sa plano ni Tatay Natalier since may alam naman siya sa pagmemekaniko. At nagalak naman po ang puso ko dahil nakita ko siyang masaya sa ginagawa niya. Kapag nagkwekwentuhan kami ay lagi niyang sinasabi sa akin na binigyan ko raw ng purpose ang buhay niya. Nagpasalamat din ako sa kanya at sinabi ko na kahit sa susunod na buhay ay paulit-ulit ko pa rin sila ang paglilingkuran
ni nanay bilang mga magulang ko. Tay, hindi pa rin po ako makapaniwala na sunod-sunod yung blessing natin. Una, itong bahay. Tapos, nakapagtapos ako ng college at nabuksan natin yung talyer ninyo. Kung may hihilingin man ako sa Diyos, sana po pahabain niya ang buhay natin para magkasama pa po tayo ng matagal. Naniniwala ako na pakikinggan niya ang hiling mo. Dahil mabuti kang anak, bless. Salamat po, Tay. Kasi lagi niyong pinapaalala sa akin yung mga ganyang bagay, lalo kapag nakakalimot ako. Kahit wala na si nanay, nandyan naman kayo para maging magulang ko. Hindi lang ako ang blessing niyo dahil kayo rin po ang blessing ko. Walang anuman. At salamat din kasi nandyan ka. Binigyan mo ng direksyon ng buhay ko, anak. Kahit nung pinanganak ka, binigyan mo ng kaligayahan ang pagsasama namin ng nanay mo. Wala na kaming mahihiling sa Diyos dahil ikaw na ang katuparan sa lahat ng pangarap namin sa buhay. Ay, sabi ko naman sa'yo, magpatuloy ka lang, magtiis at huwag sumuko. Papasan pa ba lahat ng pinaghirapan mo? Makakamit mo rin ang resulta balang araw. Alam mo nak, proud na proud kami sa'yo ng nanay mo. Ang sarap mong panooring nagtatagumpay sa buhay. Kung wala kayo at walang awa ng Diyos, hindi po ako magtatagumpay sa buhay, Tay. Hindi ko po makakamit yung mga pangarap ko ng ako lang dahil sino lang ba ako, di ba? Tao lang ako, nagrereklamo, naiinis, tsaka naiinip. Normal na makaramdam tayo ng pagrereklamo, pagkainis o pagkainip kapag hindi kaagad natin nakikita yung bunga o resulta ng mga pinaghirapan natin. Alam mo, nung bata ako, mas malala pa nga ang ugali ko dahil sinasagot ko pa noon ng mga magulang ko. Pinagsisiyan ko na at hiningi ng tawad sa Diyos kung nalapastangan ko man sina nanay at tatay. At yung lahat ng mga mali ko sa nakaraan, nagsilbing leksyon sa akin para mas mapabuti ang sarili ko. Mabuti po kayong magulang sa akin ni Nanay, Tay. Kaya sana wag niyo nang sisihin ang sarili niyo sa mga kasalanan na nagawa niyo sa nakaraan dahil hindi na po natin yun maibabalik. Ang mahalaga, humingi kayo ng tawad sa mga taong nasaktan ninyo at ginagawa ninyo ang makakaya nyo para po magbago. Sabi niyo sa akin noon, bigyan ko ng pabor ang sarili ko. Kaya po ngayon sasabihin ko rin po yun sa inyo. Patawarin niyo na po ang dating kayo, Tay. Lahat ng tao nagkakasala, pero hindi habang buhay, dadalhin natin ang mga kasalanan natin dahil mahihirapan po tayo makamove on. Sabi niyo nga po, may dahilan ng mga bagay kung bakit sila nangyayari sa atin. At kung sa palagay ninyo, alam niyo na ang mga dahilang yun, magiging aral na sila sa buhay ninyo. Na kung may pagkakataon, pwede niyong i-share sa iba para may matutunan din po sila. Di ba Tay, sabi niyo ni Nanay, mas importante na naibabahagi natin sa iba yung mga natututunan natin kaysa sarilinin lang yun. Hindi natin alam, meron palang iba dyan na kailangan na marinig yun, yung mga karanasan nyo para magamit nila sa sarili nilang buhay. Di ba? Sa ganung paraan po, may inspire natin sila. Hindi ka lang mabuting anak. Matalino ka rin, bless. Ay, nga pala, tungkol sa mga sinabi mo. Oo, tama ka. Minsan, dapat talaga matuturing makinig ang mga matatanda sa mga bata. Dahil hindi sa lahat ng pagkakataon, alam na namin ang mga bagay-bagay. Salamat anak sa palaging pagpapaalala. Lalo ngayon, tumatanda na ako. Mas madalas na akong nakakalimot. Hinding-hindi po ako magsasawa na magpaalala sa inyo kahit anak niyo ko, Tay. Kasi bilang magulang ko, responsibilidad ko rin po kayo hanggang pagtanda ninyo. Mahal ko po kayo, Tay. Mahal din kita anak. Alam ko, masaya ang nanay mo dahil nakikita niya na nasa maayos na kalagayan na tayo ngayon. Papa Dudut, marami po akong dapat ipagpasalamat sa Diyos bukod sa mga biyaya at pagtatagumpay sa buhay na pinagkaloob niya sa akin. Dahil ang higit ko pong pinagpapasalamat sa Kanya ay ang pagkakaroon ko ng mga magulang na tulad ni nanay at tatay. Bagamat pinagpahinga na niya si nanay ay masaya po ako na napagsilbihan ko siya bilang anak niya noong nabubuhay siya. Kaya nangangako po ako na aalagaan, mamahalin at paglilingkuran ko si tatay hanggang nabubuhay siya.
Sa kasalukuyan, Papa Dudut, ay maayos po ang kinabubuhay namin. At kahit papaano ay malakas si tatay at nag-i-enjoy din siya sa mga ginagawa niya, kaya masaya po ako at panatag. Maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili niyo po ang kwento ng buhay ko. Sana ay nakapagbigay po ako ng inspirasyon, aliw at aral sa ating mga kapuso. Lagi po nating tandaan ay isa lamang ang magulang natin. Kaya sana'y pakamahalin natin sila at laging igalang tulad ng nakasaad sa 5 utos ng Diyos sa Biblia. Sa ganong paraan ay pagpapalain po tayo sa buhay na ito. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Bless. Responsibilidad natin na mahalin at alagaan ang mga magulang natin lalo kapag kailangan po nila tayo. Tulad na lamang ng ibinahagi sa atin ng ating kabarangay na si Bless. Bagaman hindi lahat sa atin ay may mabuting relasyon sa mga taong nagdala sa atin sa mundong ito, hindi pa rin po yun dahilan para lapastanganin natin sila. Dahil nakasaad sa 5 utos ng Diyos, naigalang natin sila sa lahat ng pagkakataon. Mga kapuso, magiging magulang din tayo pagdating ng araw at ayaw nating tularan ng mga anak natin ang paraan ng pagtrato natin sa ating mga magulang, lalo na kung hindi pa yon maganda at mabuti. Para naman sa iba nating kabarangay, huwag nating kalimutan na tumatanda na ang mga magulang natin at baka magulat na lamang tayo isang araw na hindi na natin sila kasama kasi naging abala tayo sa sarili nating mga buhay. Hindi po required na lagi natin silang alalahanin, pero wag naman po natin silang kakalimutan. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1. Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sinasabing ang buhay ay mahiwaga at kung minsan ay matalinhaga. Gaya ng pag-ibig, madalas ay inaabot ng matagal bago makapagdesisyon ng paglagay sa tahimik. Pero minsan naman ay panandalian lamang ay dumarating kaagad ang pangakuan sa harap ng altar. Pero bago ang pag-iisang dibdib, mahaba o may klima ng proseso nito ay masasabi pa ding malaking pagpaplano ang nakapagitna bago mangyari ito. Ang inyong mapapakinggang kwento ngayong Sabado ay istorya na galing kay Liza, isang babae na mabilis na hulog sa tamang lalaki. Na bagamat hindi pa matagal na pagkakakilala ay naibigay na sa kanyang lahat ng ikakaligaya na nararapat sa isang babaeng magiging kaisa-isang dibdib. Hindi sila dumaan sa kung anumang mga balakid sa kanilang pagmamahalan. Dahil pati ang ina ng kanyang mapapangasawa ay sobrang minahal din siya bilang isang anak. Subalit papaano kung ang halos perpektong kaligayahan na nagsisimula pa lamang ay biglang putulin ng pagkakataon? Tayo nang kilalanin si Lisa at si Tim, may ugnay mo kaya ang buhay mo sa karanasang dadaanan ng ating 3 pangunahing tauhan. Hindi po ito istorya ng love triangle, pero ito ay istoryang kakalabit sa iyong puso bilang kasintahan, anak at kapatid. Ito ang storya ng pag-ibig kung gaano kahalaga ang pamilya para ito ay maging isang matagumpay na pagsasama. Sinasabing ang isang relasyong may matatag na sandigan ay hindi kayang putulin kahit ng sariling kapalaran.
Alamin natin kung paano magtatapos ang isang simulang pinutol at muling nagpatuloy. Dito lang yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, bago po ako magsimula sa parte ng buhay ko na ito na nais kong ibahagi sa inyo, ay gusto ko na po munang hingin ang pangunawa ng lahat ng ating mga kabarangay. Pinalitan ko po kasi ang mga pangalan pati na ang mga apelyido na isinama ko rito sa kwento para po manatiling kaming pribado. Nawa ay maintindihan ng lahat na gusto ko lamang pong ibahagi ang sinapit ng aming pamilya sa mapaglarong kamay ng tadhana. Ako po si Liza, 25 taong gulang. Kasalukuyan po akong call center agent dito sa May Taguig. 5 taon na po ako nagtatrabaho sa kumpanyang pinapasukan ko. Dito ko din po nakilala ang lalaking minamahal ko, 5 taon na ang nakakalipas. Mas nauna po akong nakapasok sa kumpanya. Siya naman ay pumasok makalipas ang 2 buwan. Timothy po ang pangalan niya. Timothy Delgado. Hindi niya tunay na pangalan. Palagi niya akong binibiro na napakagalang ko naman daw sa kanya kasi buong pangalan kung tawagin ko siya. Kaya tinatawag niya naman akong binibining Liza. Nainis po ako sa kanya kasi parang ang sarcastic kapag tinatawag niya akong binibini. Kaya para wag na akong mainis ay tinatawag ko na lamang siyang Timothy. Hindi ko na sinabi ang apelyido niya. Pero napakakulit po talaga niya. Kasi biglang nais naman niya ay Tim na lang ang itawag ko sa kanya. Hindi naman kami close kaya bakit ko siya tatawaging Tim? Kaya nakaisip na naman siya ng pang-asar sa akin. Sinimulan niya naman po akong tawagin sa bukong pangalan. Kaya nagtunog formal at napakagaling niyang mang-asar, Papa Dudut. Sinabing hindi mo na ako kailangan tawaging binibini at hindi mo ako kailangang tawagin sa buo kong pangalan. Kulang na lang ipagkalat mo sa mga tao dito ang buong impormasyon tungkol sa akin eh. Hindi totoo yan. Hindi ko naman sinasabi ang birthday mo ah. Pilosopo ka talaga. Bakit? Kailan ba ang birthday mo? Sa January Lakas mo talagang mga asar no? Tsaka na nga, umanap ka na ng kausap mo. Sandali lang. Ito naman hindi na mabiro. Sinabing hindi tayo magkabiruan. Close ba tayo? Tawagin mo na lang akong Tim. Hindi na kita kukulitin. Sige na. Please. Oo na, ang kulit mo. Anong oo na? Anong oo na ano? Uy, inaasar ako. Ang kulit mo. Oo na, Tim. O ayan, masaya ka na? Teka, anong nangyayari? Aray, yung dibdib ko. Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit ka nakangiti? Ang puso ko. Masakit ba? Halika pumasok tayo sa loob ng building. Dadalhin kita sa klinik. Nawawala ang puso ko. Ano bang pinagsasasabi mo dyan? Halika na sa klinik. Ang puso ko ninakaw. Ano bang sinasabi mo? Naku, nagdideliryo ka na yata. Ninakaw ang puso ko. Ninakaw mo. Ano? Ikaw ang lakas mo talagang manginis. Kaya ayaw kitang kausapin eh. Lumayo ka nga sa akin. Uy, bakit mo naman ako binatawan? Muntik tuloy ako matapilok. Bigat na ako sa pag-alalay sa'yo. Naglolo ko ka lang pala. Aalis na ako. Bahala ka sa buhay mo dyan. Sandali! Ito naman hindi na mabiro. Natuwa lang ako at sa wakas tinawag mo akong Tim. Kaya mula ngayon, Liz na ang itatawag ko sa'yo. Anong Liz? Unang-una, Liza ang tawag sa akin ng lahat. Pangalawa, hindi tayo close para bawasan mo ng isang letra yung nickname ko. Nickname na nga, pinaikli mo pa. Eh di, ako lang ang tatawag sa yung Liz dito. Parang alam mo na, terms of End that sentence kung ayaw mong hindi na kita pansinin forever. Okay, sige po ma'am. Sarcastic ka ba? Bakit mo ko tatawaging ma'am? Estudyante ba kita? Lisa lang. Lisa, okay? Nice.
So, okay na tayo ha? Liza ang tawag ko sa'yo at Tim ang tawag mo sa akin. Tara, Anong tara? Uuwi na ako, no? sakto! Hatid na kita. Oh, huwag ka nang umindi. May dala akong sasakyan. Para di ka na mahirapan sa biyahe. Doon lang ako nakapark. Lakad pa tayo ng konti. Uy, huwag kang mag-alala. Mabuti naman akong tao. Alam mo naman yun, di ba? Yun lang yung sasakyan ko, oh. Tara na. Ang kulit mo! Tara na nga! Gusto mo kain muna tayo sa labas? Gusto mong iwan kita dito? O sige, saka na tayo kumain sa labas. Busog pa naman ako eh. Oh, nasa na yung sasakyan mo? Ayan, Motor? Papadudot din naman po sa minamalit ko ang motor at mga nagmomotor. Nagulat lang po ako kasi hindi pa ako nakakasakay sa motor sa buong buhay ko kasi medyo natatakot ako. At ayun na po, kahit na hindi pa ako nakakasakay ng motor ay napilitan na din ako dahil iba talaga ang pagkakapursige ni Tim Papadudot. Hindi niya ako tinatantanan hanggat hindi napapapayag Papadudot. Kasi yung mga pagtataray ko sa kanya, arte ko lang naman talaga yon. Kasi una ko pa lamang siyang nakita ay parang may kilig na akong naramdaman. Feeling high school ako noon na crush yung kaklase pero kunwari ay nagtataray. Yun na yun, ang mismong pakiramdam ko. Pero syempre kahit sumakay na ako sa motor niya ay hindi ko talaga pinaramdam sa kanya na kinikilig ako Papadudot. Hindi naman siguro niya nahalata dahil sa higpit ng pagkakayakap ko sa kanya. Pero Papadudot, don't get me wrong ha. Kasi nga first time kong sumakay ng motor kaya takot ako. Yun ang dahilan ng mahigpit kong yakap sa kanya. Di naman siya nag-isip ng kung ano kasi ramdam niya din na nanginginig ako sa takot. Ginawa naman niya ang pangako niya na mag-iingat ng sobra dahil nga kasama niya ako. Sobrang bagal lang ng takbo ng motor niya para hindi ako matakot. Simula noon ay araw-araw na kaming magkasabay. Araw-araw na akong sumasakay sa motor niya sa loob ng isang buwan. Sa loob ng isang buwan ay 4 na beses na din ako nakapunta sa kanila. Nakilala ko si Tita Alona, ang nanay ni Tim. Tuwing Biyernes pag uwi namin galing trabaho ay sinasama ako ni Tim sa kanila para iwan ang motor niya at sunduin si Tita Alona para magsimba. Matapos magsimba ay sa bahay nila kami maghahapunan dahil lagi nagluluto si Tita Alona. Papadudot kung ako ay patagong pagka-crush ang nararamdaman kay Tim. Pero si Tim ay ramdam na ramdam ko na hindi lang ako crush. Ramdam ko ang pagmamahal niya sa akin dahil ang laki ng respeto niya sa akin Papadudot. Pero syempre ayoko naman na mag-assume na sigurado ang pakiramdam ko. Kaya hindi din naman ako nagpapahalata na na-develop na sa love yung pagka-crush ko sa kanya. Dagdag pa ang pagtingin sa akin ni Tita Alona. Minsan nga ay mas kinakampihan pa niya ako kesa kay Tim. Napakabait niya Papadudot. Sobra ang pagmamahal niya kay Tim. Kaya lahat ng ginagawa ni Tim ay lagi nakasuporta siya. Kasama na ako doon Papadudot dahil nga sa pagmamahal ni Tim sa akin ay mahal na din ako ni Tita Alona at hindi itinuring na iba. Isang beses nga Papadudot holiday noon ay wala namang kaming usapan ni Tim pero nagpunta ako sa bahay nila para dalawin si Tita Alona. Tita, magandang tanghali po. Ay Lisa, halika tuloy ka. Si Tim lumabas lang, may bibilin daw. Sandali lang yon. Halika muna. Okay lang po, kayo naman talaga ang dinalaw ko. Eto po, may dala kong cookies, sugar-free po yan. Ay naku, salamat talaga at sugar-free pang pasalubong mo ha? Opo, para mas healthy. Sabi kasi ni Tim ayaw nyo daw ng matatamis. Ay oo, mabuti na yung maingat. Sa edad ko, alam mo naman, malapit na sa sakit. Ay siya nga pala, huwag kang mawawala sa 70th birthday ko ha? Siyempre naman po. Sagot ko na po yung cake ha. May mabibilhan akong sugar-free na cake. Ay meron palang sugar-free na cake? Opo, meron po. Kung sa bagay,
Halos wala namang imposible ngayon eh. Marami na din kasi ang umiiwas sa sobrang asukal. Yung iba nga ang dahilan, hindi sa kalusugan kundi sa bulsa. Mahal na daw kasi ang asukal. Pero teka, anong lasa ng sugar-free na cake? Masarap naman po, tita. May tamis pa rin pero natural lang. Dapat tayong dalawa lang ang matamis dito sa bahay. Uy, nakakahiya kay tita. Hindi nakakahiya kay nanay yun, no? Ay oo, alam ko naman na mahal mo ang anak ko. Kaya huwag ka nang mahihiya sa akin. Oh, kita mo na? Ito talaga? Sandali, ano yan? Bakit butas yung laylayan ng pantalon mo, ha? Sumabit ako sa nakalawit na bakal dun sa may ginagawang kalye. Hindi ko napansin eh. Muntik na nga ako ma-off balance, buti na lang nakapreno ako. Ano ba yan? Bakit ba hindi nila i-check kung maayos ba ang paligid ng ginagawa nila? Nireport ko na, Nay. Sinabi ko sa kanila kaya ayun, inalis nila agad. Tapos tiningnan kung may mga nakausli pa. Napakadelikado nun, ah. Okay ka lang ba? Uy, worried. Umayos ka nga, hindi biro yan. Paano kung merong nangyari sa'yo? Ay, napikon. Sorry po. Totoo naman ang sinasabi ni Liza, anak. Napakadelikado nun. Ay nako, nagkampiyan na sila. Dapat lang, naiinis ako sa'yo. Muntik na nga ako maaksidente, naiinis ka pa sa akin. Sige ka, pag nawala ako, iiyak ka. Hindi magandang biro yan, ah. Anak, ayoko din ang biro mo, ha? Oh, kumalma na kayo. Mabuti pa, kumain na tayo nitong dala ni Lisa. Sandali lang at aayusin ko, ha? Huy, biro lang yung sinabi ko na mawawala ako. Hindi nga magandang biro yun. Sorry na, wala namang nangyari sa akin eh. Wala nga, paano kung meron? Nag-iingat naman ako. Pangako, mas mag-iingat pa ako lalo. Iisipin ko na lagi kang nakasakay sa motor ko para lagi ako mag-iingat sa pagmamaneho. Oh, ngiti ka na. Di ka ba nasugatan? Hindi, napunit lang tong pantalon ko. Kayang-kaya kong tahiin tong punit. Ako na magtatahi, hubarin mo na. Ha? Oo ba rin? Ano ka ba? Nandyan si nanay oh. Uumpisahan mo na naman ako eh. Sige, Pikon na naman. Huwag ka nang mapikon. Natutuwa nga ako at sinorpresa mo ako sa pagdating mo ngayon eh. excuse me no. Nandito ako kasi dinalaw ko si Tita Alona at hindi ikaw. Sige nga, tingnan mo nga ako sa mata. Tapos sabihin mong hindi ako ang ipinunta mo dito. Naiinis na ako ah. Oo. Baka magkapikunan pa kayo dyan, ha? Halina kayo rito sa mesa. Handa na yung merienda natin. Papadudot kahit napatawa na ako ni Tim ay hindi naalis sa akin ang aksidenteng kinasangkutan niya ng mga oras na yon, Papadudot. Malit na aksidente man yon pero aksidente pa rin. Nakakatakot kasi at alam naman natin ang mga nagmumotor. Sinasabi nila na laging nasa hukay ang isang paa mo. Natatakot ako sa kasabihang yon, Papadudot. Matapos ang merienda at kwentuhan ay nagpaalam si Tita Alona na magpapahinga daw muna siya kaya naiwan kami ni Tim. Kinausap ko siya ng masinsinan, Papadudot. Sinabi ko na baka pwedeng wag na siyang magmotor. Sinabi ko na pwede naman kaming mag-jeep lang o mag-taxi sa tuwing may pupuntahan. Sabi niya ay napaka-convenient daw kasi ng motor, lalo na daw pag traffic. Madali lang daw umiwas at sumingit-singit. Alam kong mahirap pa siyang kumbinsihin kaya hinayaan ko na muna ang aking request. Pero ang sabi ko sa sarili ko ay makukumbinsi ko din siyang wag nang magmotor. Darating ang araw na yon, pangako ko sa sarili ko. Makalipas ang 1 linggo matapos yung minor accident na pumunit sa pantalon niya, ay pupunta na uli ako kina Tim. Pero sinundo niya ako, Papadudot. Ayon, nakamotor kaming bumiyahe. Maingat namang magmaneho si Tim mula sa amin hanggang sa kanila at maayos naman ang naging biyahe naming dalawa. Sobrang palagay na ang loob sa akin ni Tita Alona kaya open na din ako sa mga biruan namin. Hindi na ako nangingiming tumawa ng malakas kapag nagpapatawa si Tim. Kasi pag tumatawa ako mas tawang-tawa si Tita Alona sa tawa ko. Hanggang isang beses ay tinanong ako ni Tim kung takot pa daw
ako sa motor matapos ang mahigit 2 buwan ng pagsakay ko sa motor niya. Sabi ko ay medyo hindi na. Aba Papa Dudut, biruin ba naman ako na yung mahigpit na pagyakap mo sa akin ay hindi nadala ng takot? Nabigla ako sa tanong niyang yon at hindi ko alam ang sasabihin, pero dahil hindi na ako nahihiya, kahit nadinig pa ni Tita Alona ang tanong niya ay natawa na lamang ako. Ayon, doon siya nakakuha ng pagkakataon para sabihing mahal niya ako. Papa Dudut, mahigit 2 buwan na rin naman kaming araw-araw magkasama, kaya hindi na ako nagpakipot pa. Kahit kaharap si Tita Alona ay sinagot ko din kaagad siya. Pero hindi pa pala yon ang araw na sosorpresahin niya ako sa mga tanong niya, kasi isang araw na corner niya ako sa isang tanong, Papa Dudut. Ano to? Papatikin mo sa akin lahat yung nasa menu nila? Pero masarap naman ang pagkain nila dito, di ba? Masarap nga, pero bakit ang dami mong in-order? Ang hirap tuloy magpigil ng kain. Teka nga, ano bang okasyon? Mamaya ako na sasabihin. Hintayin muna natin si nanay. Ano? Dadating si tita tapos pinakain mo na ako? Ano ka ba, nakakahiya? Dapat hinintay muna natin siya. Sabi niya kasi mauna na tayong kumain. Kasi baka medyo matagalan siya ng dating. May naasikaso pa raw siya eh. Pero parating na yun. Eh basta, hihintayin ko muna si tita. Mamaya ako na itutuloy yung pagkain. Anak! Ayun na pala si nanay. Sabi sa'yo, parating na siya eh. Mano po, nay? Magandang tanghali po. Mano po? Ay, kaawaan kayo ng Diyos. Naku, pasensya na kayo ha. Kanina pa talaga ako tapos dun sa inasikaso ko. Yung traffic ang nagpatagal sa akin eh. Ay, napagod ako. Sabi sa inyo eh. Bibilang ko na kayo ng sarili niyong motor para kahit traffic, pwede kayong dumaan sa mga masisikip na daan. Tigilan mo nga ako. Unang-una, sa edad kong ito, pagmumotorin mo ako? Oh, ayaw niyo nun, nay. Ang angas ng dating niyo pag nakamotor. Ito talaga, tigilan mo na nga si tita. Ay naku, laging ganyan yan, iha. Dati nga sabi ba naman, bibilihan niya raw ako ng leather jacket para daw magmukha akong action star, para daw walang mambastos sa akin. Aba, sabihin na natin na mukha akong nakakatakot. Eh pero hindi ba mas mukha akong tanga at naka-leather jacket ako sa init ng panahon? Uy, wag mong pigilan yan, baka kabagan ka. Tita, ayoko pong tumawa. Ay iha, wag ka nang mahiya. Nakakatawa naman talaga eh. Hindi lang ako makatawa kasi nanunuyo itong lalamunan ko. Inom po muna kayo. Ito po, tita oh. Ay, salamat iha. Ayan. Ay, salamat naman at hindi natuyo ang lalamunan ko. Pwede na tayong tumawa. Ano nga ba yung tinatawanan natin? Yung tungkol po sa mukha kayong action star na naka-leather jacket sa ilalim ng mainit na araw. Sorry po. Itong anak ko na ito talaga, hindi na makabiro. Ayan ha, sinasanay ko na ang sarili ko ha. Anak, sige, sabihin mo na. Sabihin ng alin po? Liza, matagal na din naman tayong magkarelasyon. Siguro naman, pwede na tayong magpakasal. Okay ka lang? Tinatanggap mo ba ang proposal ko? Ha? Nabigla naman ako sa sinabi mo. Kung hindi ka pa handa, maiintindihan ko. Maghihintay ako. Ay, wala akong sinasabing ganyan. Siyempre payag na payag ako. Ay nako, salamat naman sa Diyos. Pero iha, siyempre kailangan pa din namin na hingin ang kamay mo sa iyong mga magulang. Kailan ba pwede? Kung kailan po kayo pwede, tita? Ano bang tita? Nanay na ang itatawag mo sa akin. Opo. Nanay? Yun! Ang sarap pakinggan! Huwag kang ngang maingay, nakakahiya sa ibang mga tao. Bakit ba? Masaya ako eh. Mga kaibigan, ito po si Liza, girlfriend ko. Pumayag na po siya na magpakasal kami. Napakasaya ng araw na yon, Papa Dudut.
Plinano namin ang pagharap sa mga magulang ko para kunin ang basbas nila. Hindi naman ako nag-alala na hindi sila papayag. Kasi napakalambing ni Tim, kaya kuhang-kuha niya ang loob ng nanay at tatay ko. Hindi nga kinabahan si Tim nung sabihin niya ang pakay. Matapos noon ay nagsimula na kami magplano kung anong araw ang kasal. Kung saang simbahan, saan ang reception, hindi nakialam sa pagdidesisyon ang mga magulang namin. Inayaan nila kami sa lahat ng desisyon at hindi na din kami kumuha ng wedding planner. Kasi gusto ko din na hands-on ako sa paghahanda at pag-aayos ng lahat. Pero parang ramdam ko na ako lang lahat ang nagdidesisyon. Kasi naman papadudod sa tuwing tatanungin ko si Tim, ang lagi niyang sagot ay kung saan ang sa palagay ko'y maganda. Yun din ang desisyon niya. Sa gitna ng mga pagpaplano ay binuksan ko uli ang isang hiling na sana ay mangyari. Ano ba nga ayusin natin ngayong araw? Maghihintay lang tayo ng mga tawag kung may kailangan tayong puntahan. Yung venue ng reception, hindi ba natin pupuntahan? Napuntahan na natin yun. Sabi na naman natin ang mga gusto natin. Tatawag naman sila kung may iba pang kailangang malaman. Yung pagkain, okay na ba yung mga napili natin? Kailangan kaya natin puntahan uli? Baka may dadagdag pa tayo. Pwede naman nating itawag yun kung sakaling may idadagdag. Saka yun na yung mga pagkain, kumpleto na yun. Magdagdag na lang kung may additional guest pa tayo. Nabigyan na ba natin lahat ng invitation? Baka may mga nakakalimutan pa tayo na dapat imbitahin. Nabigay na lahat. Siguro naman naimbita na lahat ng dapat. Yung… Mag-relax ka nga. Sorry, mukha ba akong tensyonado? Gusto ko kasi maayos na lahat. Para wala na tayong iisipin 1 week bago ang kasal. Okay na lahat. Iba naman pag-usapan natin. Okay. Ilan ba gusto mong anak? Darating tayo dyan, saka na natin planuhin yan pagkatapos ng kasal. Okay. Akala ko kasi gusto mo nang planuhin yung dami ng mga magiging anak natin eh. Hindi yon. Ang sinasabi kong pag-uusapan natin ay yung pagmumotor mo. Pagmumotor ko? Oo. May request sana ako sa iyo eh. Ano yun? Gusto ko sana, huwag ka nang magmotor. Bakit? Basta natatakot ako pag nagmumotor ka eh. May ingat naman ako. Di ba pag nakasakay ka sobrang ingat ko magmaneho? Oo nga, maingat ka. Pero paano kung yung mga kasabay mo sa kalsada ang hindi maingat? Kung yan ang gusto mo, sige. Pero pwede ba hanggang matapos na lang natin ang pagpaplano sa kasal? Hindi ba pwedeng simulan na ngayon? Tapusin na lang muna natin ang pagpaplano. Para mas madali tayong nakakapunta sa mga dapat puntahan. Pagkatapos nun, stop na ako. Sakto, si pareng Bimbo gustong bumili ng motor. Pang-deliver lang daw dun sa subdivision nila. Salamat at pagbibigyan mo gusto ko ha. Siyempre naman, magpapakasal na tayo. Kaya dapat kung may kailangan na alisin at baguhin, gawin na natin. Yun lang naman ang gusto kong alisin mo, yung pagmumotor mo. Wala ka nang dapat pang baguhin. Kasi pagdating sa ugali, perfect ka na. Sobrang husband material ka. At soon, perfect padre de pamilya na. Sabi nang antayin muna nating matapos yung kasal eh. O sige, sa huling araw ng pagbumotor ko, doon na natin pag-usapan ang plano kung gaano karami magiging anak natin ha. Ikaw talaga lagi kang may sagot. Oo na nga. Yun! Magandang usapang yon, Papa Dudut. Kahit mahal niya ang motor niya ay madali din naman siyang nakapagdesisyon na hindi na siya magmumotor. Pero kailangan muna naming tapusin ang lahat ng kailangan tapusin para sa kasal bago mangyari yon. Kasama ko siya sa lahat ng lugar, sa simbahan, sa lugar ng reception, sa pagbili ng mga souvenir, pagpili ng mga kakainin at lahat ng lugar ay magkasama kami. Maliban sa isang lugar, yung paggawaan ng mga isusuot namin. Ang sabi ko kasi gusto ko sorpresa sa kanya ang itsura ng wedding gown ko. At gusto ko din na sorpresa sa akin kung gaano siya kagwapo sa isusuot niyang damit. Pinilit nga niya ako na samahan siya kasi okay lang naman daw na makita ko ang isusuot niya. Pero hindi ako pumayag kasi gusto ko nga ay sorpresa. Pero noong araw na tinawagan siya ng sastre para daw maisukat ang damit bago tuluyang tapusin ang tahi ay bigla ko na lang naisipan na sumama sa kanya. Pero nabaliktad. Siya naman ang nagsabi sa akin na huwag na daw akong sumama para sorpresa.
Alam ko na nang iinis lamang siya kaya kinulit ko na sasama ako. Pero hindi talaga siya pumayag. Umalis na siya ng araw na yon gamit ang motor niya at ang sabi niya ay may maganda daw siyang balita sa akin. Nagtaka ako kung ano yon. Ang sabi niya ay dahil huling lakad na daw ng pagpaplano yung sukat ng damit niya. Yun na raw ang huling araw na magmomotor siya. Natuwa ako sa mga sinabi niya, Papa Dudut, dahil sa wakas ay matutupad na ang gusto ko na huwag siyang magmotor. Nakita niya ang tuwa ko kaya niyakap niya ako at saka siya humalik sa akin at saka tuluyan ng umalis. Pumasok ako ng bahay na ini-imagine ang magiging itsura niya sa Amerikanang pinatahi niya. Pero sandali akong natigilan dahil naisip ko ang sinabi niya. Na yun ang huling araw na magmomotor siya. Ilang sandali lang ay may sumigaw sa labas. Tinawag ako dahil na-aksidente raw sa kanto si Tim. Na-aksidente si Tim, isang kanto lang ang layo sa amin. Patawid na daw si Tim nang biglang may kotseng na wala ng preno ang sumalpok sa kanya. Naitakbo sa ospital si Tim pero hindi na siya naisalba ng mga doktor. Wala na ang pinakamamahal ko, Papa Dudut, lahat ng plano namin ay wala na. Dahil ang taong kasama ko para buuin ang mga pangarap ko ay hindi ko na makakausap. Siguro ay iniligtas ako ng pinakamamahal ko kaya hindi ako nakasamang maaksidente. Dahil noon naman sa tuwing magsasabi akong sasama ako sa kanya ay hindi siya nagdadalawang isip at agad-agad ay isinasama niya ako. Pero ng araw na yon ay talagang pinilit niya na huwag akong sumama. Kahit na wala naman sa kanya kung makita ko ang damit niya o hindi. Ginawa niya lang dahilan ang huwag kong makita ang damit para hindi ako magpilit na sumama. Nagsisisi din ako dahil nawala sa isip ko na sabihan siya na mag-ingat ka. Ang damit pala na susukatin niya ay ang damit na susuotin niya sa kanyang paglisan. Masakit sa akin ang nangyari, Papa Dudut, pero nilakasan ko ang loob ko at tinapangan ang sarili ko dahil ako ang umalalay sa nanay ni Tim. Matanda na rin si Nanay Alona. Napakasakit sa kanya ang nangyari dahil si Tim ay ang kaisa-isa niyang anak. Kung maaari lang na gumawa pa ng isang Tim para hindi na mangulila si Nanay Alona ay gagawin ko. Pero hindi pwede. Ipinangako ko na lamang kay Tim na hindi ko iiwan si Nanay Alona. Lagi ko siyang dadalawin at kukumustahin. Makalipas ang isang taon ay sabay naming dinalaw ang libingan ni Tim, Papa Dudut. Pagkagaling sa sementeryo ay hinatid ko siya sa bahay. Pauwi na ako nang makakita ako ng magkasamang nakasakay sa motor. Biglang bumalik sa akin ang lahat ng alaala namin ni Tim kapag sakay niya ako sa motor niya. Mahirap man, Papa Dudut, pero kailangan na mag-move on, ang sabi ko sa sarili ko. Sa huling pagkakataon ay sasakay ako sa motor para sa huling alaala ng pag-angkas niya sa akin. Pagkatapos noon ay susulong na ako sa susunod na kabanata ng buhay ko. Kaya naisipan ko mag-book sa isang app para sumakay sa motor at dito na nangyari ang isang bagay na napakahirap intindihin at ipaliwanag. Anak, hindi mo naman ako kailangang ihatid pa. Baka may gagawin ka pa at naistorbo kita. Nay naman, ano po bang storbong sinasabi ninyo? Gusto ko po itong ginagawa ko. Alam nyo naman kung gaano kayo kaimportante sa akin eh. Maraming salamat, anak, ha? Napakabuti mo. Kahit wala na si Tim, nandiyan ka pa din at hindi mo ako iniwan. Salamat, anak. Salamat. O ano po yan? Umiiyak kayo. Ayaw ni Tim ng ganyan. Malulungkot yun pag nakita niyang umiiyak kayo. Pasensya ka na, ha? Halika muna at kumain ka bago ka umalis. Naku, wag na po, Nay. May pupuntahan pa po ako. Nag-book na po ako ng motor na sasakyan ko. Malapit na rin pong dumating dito. Bukas na lang po, magdadala din ako ng laing na luto ni Mama. Oy, sige. Masarap magluto ng laing ang mama mo. Magluluto din ako ng paborito ni Tim na sinigang na bangus sa bayabas. Sige, Nay. Magkita po tayo bukas, ha? Ano po? Kaawaan ka ng Diyos.
Mag-iingat ka ha. Papasok na ako sa bahay. Opo. Tim, miss na kita. Pangako magmo-move on na ako. Nag-book ako ng motor. Sasakay ako ng motor sa huling pagkakataon. Ma'am Liza? Kayo po ba si Ma'am Liza? Ma'am, okay lang po ba kayo? Ha? Oo. Pasensya na. Nagulat lang ako sa boses mo. May kaboses ka kasi eh. Talaga po ba? Singer po ba yan? Kasi marami pong nagsasabi maganda raw ang boses ko pag kumakanta eh. Palabiro ka pala. Hindi singer ang kaboses mo. Kaboses mo yung... Hayaan mo na nga. Tara na. Ay sandali, wala po pala kayong sariling helmet. Pasensya na. Di ko agad nailabas yung helmet na para sa pasahero. May iba po kasing pasahero may dalang helmet. Eto po ma'am. Malinis na po yan. Lagi ko pong ini-spray ng alcohol. Pero isprayan ko po ulit sandali ng alcohol bago niya isuot. Ayan. Ma'am, pwede niyo na pong isuot. Salamat. Sakay na po kayo ma'am. Bago po tayo umandar ma'am, check ko lang. Komportable naman po kayo sa pagkakaupo nyo? Ha? Oo, komportable naman. Salamat. Don't worry ma'am, iatid ko kayo ng safe and sound. Maingat po ako, lalong-lalo na kung may sakay. Naalala ko yung boyfriend ko sa'yo. Napakaingat nun sa pagmamaneho ng motor. Pero yung bumangga sa kanya hindi nag-ingat eh. Ay, opo. May mga ganyan po talaga. Nakakainis yung mga kamote na yan. Kamusta na po si sir? Wala na siya. 1 taon na siyang wala. Babangluksa niya ngayon. Simula nung nawala siya, ngayon na lang uli ako sumakay ng motor. Ay, sorry po ma'am. Okay lang. 1 taon na din naman. Kailangan ko nang sumulong sa buhay ko. Sobrang bait po siguro ni sir, no? Oo. Alam mo ba, siya yung kaboses mo. Nakakatakot naman kayo ma'am. Ay, pasensya na. Hindi ko gusto na takutin ka. Sobrang nagulat lang kasi ako kanina nung tinawag mo ko sa pangalan ko eh. Noong pagkatawag pa lang niya sa akin ng Ma'am Liza at kaboses niya si Tim ay parang nag-flashback sa akin noong una kong kinukulit noon si Tim sa hallway ng opisina namin. Buong biyahe kaming nagkwentuhan papadudot at para akong reporter na nag-i-interview sa dami ng tanong ko. Gusto ko kasing madinig ang boses niya habang kausap ko siya. Nakapikit ako at iniisip ang mukha ni Tim na parang siya ang nagmamaneho habang nakasakay ako sa motor. Nalaman ko na graduate siya ng Bachelor of Science in Computer Science. Pero nagmamaneho muna ng motor para makaipon dahil may gusto siyang itayong negosyo na konektado sa kurso niya. Nagpakyut pa nga siya papadudot kasi nung tinanong ko, ayaw niyang sabihin kung anong negosyo ang itatayo niya. Huwag na daw muna kasi baka maudlot. Ewan lang kung bakit ba naitanong ko sa kanya kung may asawa na siya. Sinagot niya naman na wala. May kasintahan daw siya dati kaso ay hindi rin sila nagtagal. Ayon sa kanya ay hiniwalayan siya dahil wala daw siyang oras para sa relasyon nila. Ayun nga, tuloy-tuloy ang kwentuhan namin sa buong biyahe. May mga tanong ako at sagot siya na nagkakatawanan pa kami na parang ang tagal na naming magkakilala. Papadudot, hindi naman sa defensive ako pero gusto ko lang talagang madinig ang boses niya. Kaya nakipagkwentuhan ako sa kanya kasi hindi ko naman masasabi kung makakausap ko pa ulit siya o kung may makakausap pa ako na kaboses ng boyfriend kong si Tim. Siguro pagkakataon na lang uli ang gagawa ng paraan kung magkikita at magkakausap pa uli kami. Malapit na akong buwaba at halos lahat na itanong ko na sa kanya maliban sa pinakaimportante ang kanyang pangalan. Hindi ko kasi nabasa yung pangalan niya sa app kasi wala ako sa wisyo noong nagbook ako.
Noong matanggap niya yung booking ay itinago ko na kaagad ang phone ko. At habang nasa biyahe ay hindi ko naman makuha ang phone ko sa bag ko kasi kinakabahan ako, Papa Dudut. Pagbaba ko ng motor at bago ko pa man may tanong ang kanyang pangalan ay nakiusap na siya na kung pwede raw ay makiinom para daw hindi na siya bibili ng tubig at matipid niya ang budget niya sa araw na yon. Niyaya ko siyang pumasok sa bahay pero nahiya siya at doon na lang daw siya maghihintay sa labas. Siyempre hindi ko na siya pinilit pa. Agad akong pumasok sa bahay para kumuha ng tubig. Sakto may bottled water pa ako na hindi nabubuksan sa ref. Paglabas ko ay saktong tinanggal niya ang helmet niya. Nang iabot ko na ang tubig ay tinanggal niya naman ang suot niyang mask. Noong ko unang naramdaman ang halo-halong emosyon at hindi ko alam kung papaano ipapaliwanag yon. Tim? Ma'am, Timothy? ako nga po. Uy, ma'am! Ma'am, ano nangyari? Ma'am, gumising kayo! Ma'am! Ma'am, okay lang kayo? Ano nangyari? Bakit kayo naimatay? May masakit po ba sa inyo? Ma'am, ano po bang nangyari? Ano pong ginawa ko? Ma'am, relax lang po kayo ha. Eto po, uminom muna kayo ng tubig. Okay na kayo, ma'am? Kalmado na po ba kayo? Oo. Okay po. Bakit po kayo naimatay? Ano po bang nangyari? Para kayong nakakita ng multo eh. Yung binigay niyo pong tubig, napainom ko din tuloy sa inyo. Joke lang po. Pinapatawa ko lang kayo. Tim? Ikaw ba talaga yan? Opo. Ako nga po. Yun din po yung pangalan na nakalagay sa app. Bakit po parang ngayon nyo lang na-realize yung pangalan ko? Hindi ko tinignan ang pangalan mo sa app kanina. Sobrang lalim ng iniisip ko eh. Ang nakita ko lang yung numero ng plaka ng motor mo. Bakit po gulat na gulat kayo na Timothy ang pangalan ko? Paano nyo rin po nalaman na Tim ang nickname ko? Ay, wag nyo na pong sagutin yung huling tanong. Obvious naman po kasi na kaya Tim dahil Timothy ako. Pasensya na po kayo ha. Pinapatawa ko lang kayo para ma-relax kayo. Tim, naguguluhan na ako. Mas naguguluhan ako, ma'am. Ano po bang nangyayari? Hindi mo ba talaga ako kilala? Hindi po. Ngayon ko lang po kayo naisakay. Timothy Delgado? Ano po? Ikaw si Timothy Delgado. Hindi po. Timothy Garcia po ako. Nakakatakot naman kayo, ma'am. Napagkamalan niyo ako yung kakilala niyong Timothy. First time niyo lang po bang nakadinig ng may kapangalan? Joke lang po. Hindi lang sa pangalan eh. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag sa'yo. Sige po, ma'am. Makikinig po ako. Pwede bang samahan mo ako pabalik kung saan mo ako sinakay? Okay lang po sana, ma'am. Kaso, may schedule pa po ako ngayon eh. Baka malate po ako ron. Nagdadrive din po ako ng rent-a-car. May ihatid po ako sa Pampanga. 5 PM po yun kaso may nakuha pa po akong isang pasahero sa motor bago ako umuwi. Pasensya na, ma'am ha. Hindi po sa nagdadahilan ako. Alam ko na. Kunin ko na lang po ang number nyo. Kontakin ko po kayo bukas pagbalik ko dito sa Maynila. Eto yung number ko. Pasensya na, pakopya na lang dyan sa cellphone. Hindi ko na maalala ang number ko, naguguluhan ako. Opo, ma'am. Ang gulo po talaga. Kung wala lang po akong gagawin ngayon sana sinamahan ko na kayo. Pasensya ka na ha. Mahirap ipaliwanag eh. Pero may tao na pwedeng maglinaw ng lahat. Sige po, ma'am. Eto na po ang cellphone nyo. Nakuha ko na po ang number nyo. Sinave ko na din po ang number ko sa phone nyo. Ma'am, nakatulala po kayo. Pasensya ka na. Huwag ka sanang mawirdohan sa akin ha. Actually, mas lalo ako naging interesado kung ano yung gusto nyong sabihin eh. Paano, ma'am? Kailangan ko na pong pick upin yung pasahero ko. Sige po, Ma'am Liza. Lisa na lang please. Lisa na lang ha, tanggalin mo na din yung po. Okay, sige alis na ako. Mag-iingat ka. Salamat. Bye, Liz.
Para akong binuhusan ng malamig na tubig nang tawagin niya akong Liz dahil yon ang gustong itawag sa akin noon ni Tim. Pero hindi ko siya pinayagan. Ang salitang mag-ingat ka na hindi ko nasabi kay Tim bago siya na-aksidente ang nasabi ko sa taong ito na hindi ko alam kung kilala ko na o ngayon ko lang nakilala. Maniwala kayo sa hindi, ako mismo ay nagitla sa mga pangyayari. Mistulang eksenang hango sa isang pelikula ang pagkakita namin dalawa. Sadyang ayaw magpatalo ng utak ko at patuloy na iniisip nito na guni-guni ko lamang yung nangyari. Hindi totoo. Pero mali ako, mas totoo pa ito sa inaasahan ko. Gulong-gulo ako papadudot at kinabukasan ay tinignan ko ang aking telepono. Tinignan ko kung nandun ang numerong nilagay ng mahiwagang lalaking yon. Nandun nga papadudot. Ibig sabihin ay hindi pa naginip ang nangyari. Nahihiya akong tumawag kaya nag-text na lamang ako. Kinumusta ko siya at hinintay ko ang sagot niya. Pero hindi ito sumagot kaagad at ilang sandali ay biglang tumunog ang cellphone ko. Nag-reply na pala siya sa text. Humingi siya ng pasensya na natagalan siyang sumagot kasi kauuwi niya lang. Willing daw ito na pumunta kung papupuntahin ko. Kaya binigay ko ang address ni Nanay Alona at sinabing magkita kami doon ng tanghali. Matapos kong mag-ayos ay pinuntahan ko na si Nanay Alona. Nung una ay inalo ko muna siya at kinumusta saka ko tinanong kung may kapatid nga ba si Tim. Ganoon na lamang ang pagkabigla ni Nanay Alona sa tanong ko. Napaluha siya at ikinuwento sa akin ng isang lihim na ayaw na sana niyang maalala. Hindi na nakilala ni Tim ang kanyang ama dahil noong nagbuntis si Nanay Alona ay madalas na ang pagtatalo nila. Sa isang probinsya sa Visayas na katira noon sila Nanay Alona, ang kanyang pag-aasawa ay isang arranged marriage kaya hindi maganda ang pagsasama nila. Pinantaan siya nito na matapos niyang ipanganak ang ipinagbubuntis ay kukunin niya ito at ilalayo. Pero bago pa man nakapanganak si Nanay Alona ay naghiwalay na sila hanggang dumating ang araw ng kanyang panganganak. Sa bahay siya nagsilang sa tulong ng kanyang kapatid at laking gulat ng kapatid niya nang makitang may isa pang sanggol. Kambalang pinanganak ni Nanay Alona. Napakasaya ni Nanay Alona at pinangalanan niya ang kambal na Timothy at Tomas. Hindi na nagparamdam ang kanyang asawa at naging maayos naman ang buhay ng mag-iina. Napabinyagan niya ang mga bata, malulusog ang mga ito. Ang unang taon ng kaarawan nila ay abala si Nanay Alona at kapatid niya sa paghahanda. Ang kapatid ni Nanay Alona ang gumagawa ng mga ginupit na letra para idikit sa pader. Nakadikit ang maligayang kaarawan Timothy at kulang pa ang mga nagawa kaya kasalukuyan niyang ginugupit ang ilang pang letra. Nabubuo naman ng salitang at Tomas. Nang utusan ni Nanay Alona ang kapatid na bumili ng gulay dahil kinulang ang sahog para sa pansit. Umalis ang kapatid bitbit si Timothy para pumunta sa palengke. Naiwan sa bahay sina Nanay Alona at Tomas. Nasa kuna si Tomas sa may sala nang balikan ni Nanay Alona ang niluluto. Nang biglang dumating ang asawa niya. Kinuha nito ang bata at itinakas. Sa bilis ng mga pangyayari ay hindi na malaya ni Nanay Alona na nakuha na pala si Tomas sa kuna. Wala na nang naabutan si Nanay Alona. Naguluhan siya at pilit na inintindihan nangyari kung paanong biglang nawala si Tomas sa kuna. Hinanap ni Nanay Alona si Tomas at sinubukan niyang lumabas ng bahay nang dumating ang isang nagmamadaling kapitbahay upang sabihin na kinuha ng dating asawa ang anak niya. Nadurog ang puso ni Nanay Alona ng panahon na yon. Palibhas ay hindi alam ang gagawin kaya hindi niya alam kung papaano mababawi ang anak. Hanggang sa lumipas ang panahon. Ilang taon kong dinamdam ang pangyayaring yon. Bakit mo ba biglang naitanong yan? Nay, may nakilala po ako. Kamukhang kamukha ni Tim. Hindi ako makapaniwala nung makaharap ko siya. Akala ko nagmumulto si Tim pero kausap ko siya at nahawakan ko. Ha? Diyos ko! Nay, huminahon kayo. Anak ko yun! Sigurado si Thomas yun! Magkamukha sila ni Tim nung bata
bata pa sila, kaya hindi ako magkakamali. Siya yung nawawala kong anak. Nay, Tim din po ang pangalan niya. Pero iba po ang apelyido. Garcia po. Apelyido yun ang kanilang ama. Ang apelyido na ginagamit ni Tim ay apelyido ko. Siguro nung araw na kinuha si Thomas, pangalan pa lang ni Tim ang nakadikit sa pader noon. Marahil iniisip ng ama niya na ang nakuha niyang bata ay si Timothy. Hindi niya din alam na kambalang naging anak namin. Diyos ko! Sana siya si Thomas! Parang awa mo na, Diyos ko! Bago man lang po magpantay ang aking mga paa! Minahon kayo, Nay. Pinapunta ko siya dito kasi gusto ko din malaman kung ano bang nangyayari. Parating na po siya, nag-text na siya sa akin. Ibinigay ko yung address dito. Alam na niya ang lugar na to kasi dito niya ako sinundo ng motor kahapon. Tao po. Liza, Diyos nandiyan ko! ka ba? Boses ni Tim yun! Siya na po yan. Nay, huminahon kayo ha. Papapasukin ko lang siya. Magandang tanghali, Liza. Tuloy ka. Ay, magandang tanghali po, Nay. Diyos ko! Anak ko! Po? Anak! Ako ang nanay mo! Kinuha ka sa akin ng tatay mo noong 1 taon ka pa lang! Ano po? Ikaw si Thomas! Kakambal mo si Timothy! Thomas ang totoo mong pangalan, anak! Naguguluhan po ako. Anak! Patawarin mo ako! Hindi kita naipaglaban. Bigla ka kasi kinuha ng tatay mo at hindi ko alam kung saan ko siya hanapin noong mga panahong yon. Pero kahit ganon, hindi ako tumigil sa paghahanap sa'yo. Alam na kakambal mo ang tungkol sa'yo. Ikinuwento ko ang nangyari, kaya siya man ay hinahanap ka rin. Pero wala kaming alam kung saan ka matatagpuan, anak ko. Kaya pala ang nakilala kong nanay, palaging sinasabi sa akin na hindi niya ako anak. Akala ko noon inampun lang nila ako. Para akong ibang tao sa bahay na yun. Gusto kong malaman ang totoo pero sa tuwing tatanungin ko si tatay, nagagalit siya at sinasaktan niya ako. Kaya itinigil ko na ang pagtatanong at tinanggap ko na lang kung anong meron ako noon. At ang meron ako noon, yung sarili ko lang. Patawarin mo ako, anak ko. Ginawa ko ang lahat. Alam ng Diyos yun. Alam ng Diyos kung paano kita hinanap. Kami na kapatid mo. Anak, mahal na mahal kita, anak ko. Nay! Salamat, Liza. Salamat din at binigyan mo ako ng dahilan para makausad. Anong ibig mong sabihin? Saka ko na ipapaliwanag. Ang importante ngayon, nakita na kayo ng tunay na nanay mo. Nasaan na pala ang kapatid ko? Anak, wala na siya. Naaksidente siya sa motor nung 1 taon. Po? Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko. Nabanggit nga po pala yun ni Liza nung una kami nagkita. Huwag ka nang malungkot. Siguro, masaya na siya ngayon kasi nakita na kita sa wakas. Bukas kung wala kang gagawin, puntahan natin yung puntod niya. Sige, gusto kong pumunta doon. Salamat, Liza. Hindi na ako sasama bukas, ha? Magluluto ako ng pansit. Yun ang handa ninyo nung unang kaarawan nyo. Pero hindi mo na natikman. Gusto kong lutuin uli ang pansit na yun bilang muli natin pagsasama-sama. Dahil nabuhay muli ang kapatid mo dahil sa'yo. Hindi lang ikaw ang bumalik sa akin, anak. Pati si Timothy.
Papadudot nang marinig ko ang sinabi ni Nanay Alona na nabuhay muli si Tim dahil sa kanyang kakambal. Sana'y totoo din para sa akin. Pero hindi. Hindi ko na uli makakapiling pa ang pinakamamahal ko. Pero para kay Tim ay tatanggapin ko na lamang ang lahat ng nangyari. Oras na nga talaga ng pag-move on. Nakakalito Papadudot kasi pareho sila ng pangalan pero hindi na siguro kailangan na magpalit pa ng pangalan si Timothy para ibalik sa Thomas ang pangalan niya. Kasi yun na din naman ang kinalakhan niya. Sa mga papel na pinagawa ng tatay niya para sa kanya ay puro Timothy ang nakalagay na pangalan. Saka isa pa ay okay na din at Tim din ang pangalan niya. Parang nandyan pa din si Tim ko. Don't get me wrong Papadudot ha. Sabi ko nga ay naka-move on na ako. Pero ayoko namang totally kalimutan si Tim. Sa bahay na ni Nanay Alona nanirahan si Tim dahil napakahabang panahon ang nawala sa kanilang dalawaan na magkasama. Kaya kailangan nilang habulin ang mga panahon na nangulila sila sa isa't isa. Masayang masaya ako dahil bukod sa akin ay naka-move on na din si Nanay Alona. Oo, wala na nga ang boyfriend kong si Tim pero buhay na buhay siya sa lahat ng aspeto sa katauhan ng kapatid niyang si Thomas o Timothy. Dahil nga doon ay nakatira si Timothy kay Nanay Alona at dahil madalas ko ba din dinadalaw si Nanay Alona ay madalas din kaming magkasama at nagkwekwentuhan. Papadudot para kaming soulmates dahil ang gaan ang loob namin sa isa't isa. Ayoko maging unfair, ayokong isipin na kaya ako close sa kanya dahil nga si Tim pa din ang nakikita ko. Kasi habang tumatagal ang panahon, kahit pala sila kambal ay may mga pagkakaiba din pala sila. Pareho sila ng sense of humor pero si Tim ay pag seryosong topic ay nagiging seryoso. Si Timothy ay iba. Kasi para sa kanya pag seryoso ang topic ay pinipilit niyang hanapan ng paraan para maging magaan ito. Ayaw niya daw ng mga nakakalungkot. Kasi halos buong buhay niya ay malungkot na. Kaya ayaw niyang nakakakita ng nalulungkot. Papadudot na kumbinsin na rin namin ni Nanay Alona si Timothy na huwag nang magmotor. Dahil nga hindi maganda ang nangyari kay Tim dahil sa motor. Sinuportahan din ni Nanay Alona ang negosyong pangarap ni Timothy. May computer shop na siya. All around ang shop mula repair hanggang sa pagpuprogram at kung ano-ano pang may kinalaman sa computer, kaya ni Timothy. Kampante kami sa mga ginagawa namin Papadudot. May tinatawag kaming relax day, yun ang araw ng day off ko, na kung saan ay araw din na sarado ang shop ni Timothy. Okay naman ang mga paglabas-labas namin para kumain at mag-aliw hanggang isang araw. Bakit ba paborito mong pumunta sa park na to? Alam mo, sa totoo lang, hindi ko rin alam. Baka naman may naaalala ka kapag nagpupunta ka dito. Wala naman. Para kasing napapanatag yung utak ko pag nandito ako. So nagpupunta ka dito mag-isa? Hindi. Ayoko namang isipin ng mga taong nakakita sa akin na loner ako. Sino kasama mo? Iba-iba, mga kaibigan ko. Alam mo bang si Tim? Yung kakambal mong si Tim, gustong-gusto ring pumupunta sa park na to. Talaga? Bakit ganun? Anong bakit ganun? Ang liit lang naman itong park. Kung nagpupunta siya dito noon pa, bakit di kami nagkita kahit minsan? Mahiwaga talaga ang buhay eh. Siguro nga. Ikaw ba ang lagi niyang kasama dito? Minsan, pero di gaya mo, kaya niyang tumambay dito mag-isa. Mag-isa siya dito pag nagkakasamaan kami ng loob. Pagkagaling dito, makikipagkita na siya sa akin. Tapos ang saya na niya at patatawanin na naman ako. Weak ako kaya ayun, natatawa na lang ako tapos okay na kami. Napakabait pala ng kambal ko. Alam mo ba mula nung nalaman kong may kakambal ako at alam ko din na hindi ko na siya mayayakap? Alam mong ginagawa ko? Tumitingin ako sa salamin tapos niyayakap ko ang sarili ko. Ang weird pero ang cute. Alam mo ba, sa totoo lang, sa tuwing ginagawa ko yun, parang nararamdaman ko din na niyayakap niya ako. Pero, sinong mas gwapo sa amin ni Tim? Kahit magkamukhang magkamukha kayo, kung ako ang tatanungin kung sino ang mas gwapo, siya. Hindi naman ako magtatampo dun. Kasi dahil kambal kami kaya
Pakiramdam ko ako rin yung sinasabihan mong gwapo. Wala talagang ligtas sa'yo, no? Parehong-pareho kayo. Lahat ng hirit ng iba, lagi kayong may sagot. Speaking of sagot, dahil sinagot mo ang lunch kanina, sagot ko naman ang merienda ngayon. Kaya diyan ka lang, may bibilin ako. Yung sikat na Siopaw at pork siomay dun oh. Sandali lang ha. Aba, bilisan mo. Baka ako naman ang pag-isipan ng mga tao na loner. Mabilis lang ako. Luto naman na yun eh. Sandali lang, babalik ako agad. So, ikaw yung pinalit sa akin? Ha? Ako bang kausap mo, miss? Di pa ba obvious? Sa'yo ko nakatingin, diba? Natakot ako bigla eh. Baka kasi may nakikita ka na hindi ko nakikita. Pilosopo ka. Yan ba napulot mo kay Tim? Sandali, miss ha. Kasi medyo nakakagulat ka. Bigla ka na lang nagsasalita dyan. Hindi ka man lang nagpapakilala. Girlfriend ako ni Tim. Teka lang ulit, miss ha. Girlfriend? Ang alam ko, walang girlfriend si Tim. Wala na nga kasi inagaw mo siya. Sandali nga. Writer ka ba? Ang dami mong naiisip eh. Sinong inagaw? Sinong nang agaw? FYI miss ha, wala akong inaagaw. Teka. So ikaw pala yung ex ni Tim. Hindi pa official na ex. Eh ano pang kailangan para maging official? Pirma ng prinsipe ng Dubai? Pwes, sorry. Di niya mapipirmahan kasi busy siya. Ang lakas mo mang asar ha? Sandali nga. Bigla kang lalapit dito tapos may topic ka na agad? Ibig sabihin kanina ka pa nakikinig dyan? Anong nakikinig? Nadinig ko lang. Malaking diferensya nun. Nakikinig o narinig, pareho lang yon. Pinakinggan mo pa din. Tsaka sino ka ba? Hindi ka muna nagpakilala. Hindi na importante yung pangalan ko. Ang pinag-uusapan natin dito, yung pangaagaw mo. So ayaw mong sabihin ang pangalan mo? Huhulaan ko na lang. Dahil nakikinig ka sa usapan ng may usapan, I therefore conclude na ang pangalan mo, Marites. Kanina ka pa! Lorena! Oh, so Lorena palang pangalan mo. So, ngayon alam mo na. Anong ginagawa mo dito? Bakit? Sa inyo ba tong park para pagbawalan mo akong pumunta dito? Siya ba? Siya bang pinagpalit mo sa akin? Tumigil ka nga. Huwag kang mag-eskandalo dito. Nakakayayang ginagawa mo. Si Liza to. Kaibigan ko siya. O paano? Maiwan ko na kayo ha. Pag-usapan niyo yung problema niyo. Huwag niyo na akong idamay. Liza, sandali! Tim! Saan ka pupunta? Kinakausap pa kita! Huwag ka nga maingay. Nakakahiya. Halika na. Ihatid na kita. Doon na tayo mag-usap sa inyo. Iniwan ko silang dalawa, Papa Dudut, at hindi ko alam kung dahil ba sa ayaw kong madamay sa gulo nila o dahil noong sabihin ni Timothy na magkaibigan lamang kami. Hindi ko alam kung ano yung nararamdaman ko noon doon ko na-realize na nahuhulog na pala ang loob ko kay Timothy. Pero hindi po pwede. Pinilit kong tanggalin yung pakiramdam sa isipan ko. Kaya yon, dumalang na ang pagpunta ko sa bahay nila ni Nanay Alona. Kung pupunta man ako ay kakabustahin ko lamang si Nanay Alona at saka aalis na kaagad ako. Hindi na rin ako sumasama sa mga imbitasyon ni Timothy. Bisi-bisihan ako lagi, Papa Dudut. Natatakot kasi ako. Alam ko naman na walang masama kung maging kami. Hindi naman sa tinutuhog ko ang kambal pero wala naman din ang boyfriend kong si Tim kaya pwede na akong umibig muli. Pero ganun pa man ang isip ko ang pinaglalabanan ko. Oo nga, pwede na akong umibig pero hindi kay Timothy na kakambal ni Tim. Walang masama pero kailangang pigilan ko ang nararamdaman ko. May hangganan talaga ang lahat ng bagay, Papa Dudut. Dumating ang panahon na kailangan nang magtapos ang pagkakaibigan namin ni Timothy. Dumating na rin ang dikta ng aking damdamin na kailangan ko nang mag-asawa at umusad na sa buhay, Papa Dudut. Yung trahe de boda ko na pinatahi noon ay hindi na din naman nasayang. Dahil yun na rin ang isinuot ko nitong kinasal ako. Bagamat alam ng aking mapapangasawa ang story ng damit na yon ay masaya naman siyang pumayag na yon ang suotin ko. Hanggang dyan na lang po, Papa Dudut. Salamat sa pagbibigay ng oras sa aking sulat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay,
Mrs. Maria Elizabeth May Delgado Garcia. Deja vu pa bang matatawag ang lahat ng pinagdaanan ni Liza? Mula sa malungkot na pangyayari ay natapos pa din ng masaya. Sabi nga ay mapaglaro daw ang tadhana pero siguro kung pipilitin mong gawing positibo ang isang negatibong bagay ay ililiko pa din ng tadhana ang katapusan para maging masaya. Kaya anuman ang nangyayari, huwag tayong mawala ng pag-asa. May pagsubok man, tuloy pa rin ang buhay. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.